awaan cirrus clouds o kun ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kun puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kun flat low level stratus clouds naman ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan nagaduag puti o kun grayish ini rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguom. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pag-ong nga subilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Pero wag away makakabasa script mo na. Carlo, anak, gusto nang hibi na. Mama! Hindi ko na makita si Sige. Wala na kita sa mahimo, Carlo. Kabalo kami ni Papa mo kung ano mo kapalangga ang inyong ido. Pero may mga bagay na nagakatabo na hindi natin makontrol. Parehas ang pagkabunggos ng auto kay Sige sa nagtabok siya sa dalan. Sa langit to yan ang driver mo. Kinbungguan niya si Sige.
Kitaon lang si Sige, kay dako man siya nga iduma. Kitaon matuod siya. Pero, hinali lang nga naglain ang pamatik sang driver sang auto Timing man nga nagtabok ang imo ido. Wala na nakontrol sang driver ang iyang salakyan. Kag nabungkuan niya si Sige. Hindi taman basol ang driver. Kita mo ha, gindaladayon siya sa ospital. Kag gin heart attack na siya gali. Mas makaluluhay ang ako dito Nabuhay ang nagbunggo sa iya. Sige wala. Carlo, anak. Wala tagin pangayo nga may malain nga matabo sa bisan kay sino. Pero, kung matabo ini, mga muyo lang ta na hindi na ini masulit pa. Okay? Sige, kuya. Kamusta si Carlo? Ay, ato, nagapalang harok na iyang mga mata kag nagasakit ng ulo niya sang hibi. Pero, nagasige mo siya gihapon sang hibi. Hindi taman siya mabasol. At aganda na lang siya sang tiyon nga mabuhos niya ang tanan niya nga ginabatyag subong. Sana noon ta naka-explicar sa iya sang tanan. Hindi man niya tanan mahangpan. Tungod 8 ka tuig pa lang ang aton anak. Malimtad yun niya sa uli ang kasakit ng ginabatyag niya subong. Ay, kabay pa. 5 ka tuig man ang updanay nila ni Sige Kabalogid kita kung ano ang kasubo nga madulaan sa ginagkabig naton nga best friend. Carlo, anak, arang mga abyan mo sa gwa. Mahampang kuno ka mo. Rason lang ko mahampang, ma. Loyag mo ba lang nga pasudlon ko sila diri sa kwarto mo? May dala nga parot si Victor. Tuod, ma? May parot si Victor? Titi, nagahambal lang niya parot? Kung loyag mo nga mahibalaan, pasudlon ko sila diri sa kwarto mo. Diri laanay ka mo hampang. Oh, ano sa imo? Okay lang sa imo, mahaw. Hindi ka mangakig, kundi lang kami mahampang. Okay lang sa akon dali lang ha. Kay pasudlon ko sila diri. Ba, milagro nga 9:00 pa lang, tulog na si Carlo Ginkapoy siguro sang hampang nila sang iyang mga abyan sa kwarto. Maayo kay nag-enjoy man siya. Pero ang hilimuson mo ya, kamusta? Was agid ang bilog nga kwarto Pero okay lang Ang importante, nga amat-amatan niya nga nagakalimtan ang iyang kalisod. Gani man. Ay, salamat sa iya mga abyan nga nagdumdum sa pagbisita sa iya dire. Buwas gani ko no. Makadto naman sila liwat Maayo man, kay lapit man ang ilang mga balay diri sa aton. May salig man ang ilang mga ginikanan, kay kilala man nila kita Ginsugat dulong na sila diri kay ina. Kag buwas naman. Carlo, luyag mo ba lang nga may pit ka naman nga bago? Nagbata ang ido sang kilala ko. Basi kuno luyag nato nga magsagod liwat sang ido. Hatagan niya kita. Dason lang pa. Basi makita ni Ziggy ang papi. Kag masubuan siya kung may bago naman ako nga pet. Sure ka? Sure ka nga sa dason lang? Oo, pa. Sure na sure. Ma, okay lang aging puksi ko ang imo flowers.
ginbutang ko din sa ginlubngan kay Ziggy. Okay lang, anak. Kung luyag mo, dugangan ko pa ina. Hindi na, ma. Para may bilin pa nga flowers sa buwas. Kag sa isa pagid ka buwas. Okay, Sige. Namin iba lang flowers, oh. Yellow nga ano gani ni ma? Yellow nga gumamela. Yellow nga mamela? Basta, yellow nga flowers. Hindi ka na mamanggod, sige ha? Happy na lang si Siggy nga nagabisita ka sa iyalulubngan. Kag ginadalaan mo siya sang flowers. Tani, hindi lang maubos ang imo flowers man, no? Wala sang kaso, anak. Mamulak na inaaliwat ang mga tanong ko. Kung may flowers, di flowers eh. Kung wala, di sticks na lang. Tita, nga hindi gusto si Carlos ang bagong apitaw. Kay hindi pa siya ready. Kung kaisa, nasubuan pa siya kung madumduman niya si Siggy. Amo gali? Oo. Wala na mo siya ginpilit. Kay base bala kung pabayaan niya lang haw. Kaluoy man sang bago nga pet, hindi ba na? Kung ready na siya kuno, hambalon niya lang kami ni Papa niya. Ako gani. Ginalungan ko man ang akon nga parot. Hindi ko gusto nga mapatay man siya. Bawa, kaladlukan sa dako, pagtilat mo ba? Basko, pag inangulan? Gani man, hindi makakadto diring imo mga abyan. Okay lang naman. May buwas pa man? Wala ka na subuan? Nasubuan pa man? Pero jutay na lang, ma. Wala na ko gani nagahibi, ma. Maayo gid anak. Nagabalik ka ng liwat sa kapagsik mo. Ma'am, parang ko na sa building blocks ko, ma. Bagong tatangulan karon, babisita lang ko kay Ziggy. May ido nga nagalibot-libot sa ginlubngan ta kay Siggy. Kag nagasimot-simot man siya sa duta, oh. Hala, kasi na siya ido, ma? Kung palapitan ta siya, basi kung tagulo niya kita. Bago ko man lang nakita direng puti nga ido nga ina. Do basa siya, oh. Basi kung nabasa sa sang ulan kay na, ma? Oh, ma, tulo ka siya. Nakita niya kita, nagatindog dire. Do kabuot man lang sa iya nga ido. Oh, ala, ma, ginatagol niya kita. Kanya ikog. Ginabyog-abyog niya. Ma, nagapalapit siya sa aton, Carlo. Tulukan niya mga mata, oh. Do nagapakitluoy siya sa aton. Basi kung luyag niya nga makig-abyan siya sa aton. Ma, kaluoy siya. Basa nga balaibo. Buligan ta siya? Oo, ma. Buligan ta siya. Kaluoy siya. Basi kong impabayan sa Santa Gia, sina. Kita na lang ang ma-adapt siya, ma. Shaggy! Amo lang tong dalagan mo? Ginapo-apo ka na, oh? Siyempre, nag-aedad man si Shaggy, eh.
Matingala ka pa sina? Abi, maglakat-lakat ka man kung may tiyempo ka. Para nga makalakat-lakat man ang imo nga ido. Sorry gid Shaggy ha. Busy gid ko abi sa school eh. Anak, tiyempuhan mo gid na siya. Hindi na madala sa sorry-sorry lang kung magmasakit ng imo nga ido. Nagtambok na siya matuod, oh. Ate sige ha. Ma-walking-walking ta subong Shaggy ha. Alika, kuhaon ko lang imo higot. Kamusta na si Carlo? Okay man Busy sa eskwelahan. Lapit na lang abing finals eh. Nasugiran mo na siya sa atong plano? Ay, wala pa gani. Do hindi ako makahibalo kung paano ko suguran. Hindi tanan ni mapadugayan. Kinanglan na naton siya nga ipreparar. Sige lang. Makapauli siya gani karon. Ma-video call kami sa imo. Istoryahan ta na ang dapat nga istoryahan. Ma? Pa? Ano gid blang ato ni istoryahan man? Dako seryoso gid sa inyo nga duaw? Kag sa mo pa sini nga kalang-alangan sang oras. Kinanglan gid mag-video conference kita? Carlo, anak. Balo ka naman kung pila ka tuig na ako diri sa Canada. Oo pa. Nga, mapuli ka na ba diri sa Pinas? For good? Okay lang na sakon pa. Talagsa ka man lang nagabakasyon di. Kung obdalay naman taliwat ni mama, malipay gid ko. Ay, Carlo, anak. Hindi amo sinang luyag namon nga ihambal sa imo. Ani ka, dali lang. Daw ginakulbaan ako haw. Bad news bala o kung good news ang isugin ninyo? Carlo, na-approve na ang visa ninyo nga duwa ni mama mo. Bot silingon, maapas na ka mo nga duwa diri sa Canada. Pagkatapos gid sang graduation mo. Pa? Anak, wala ka pala nalipay nga maopdanay na kita nga tatlo ni papa mo? Ma, gusto ko man pero bayaan ko mga friends ko. Kag si Shaggy. Paano na si Shaggy? Ay, masolusyonan talang ina. Mabuot nga ido si Shaggy. Makakita agad kita sang bago nga pamilya para sa iya. Paminsaron ko ani na ma. Doon nasyakid ako sa ginbalita ninyo ni Papa sa akon. Layo niya nga dahan ng Canada. Wala na niya tsansa. Makita ko pa ang mga barkada ko kung nato na ako dito. Ay, nahangpan ko ikaw, anak. Shaggy boy, wala gina ako nagpinsar nga maabot ang adlaw. Nga mabulagay kita nga duwa. Nasakitan gid ako. Siyang nadula sa ako ni Sige sang una. Subong, daw ginapilas naman ang dugan ko. Nga mabulagay man kita nga duwa. Shaggy, hindi ko man abi ikaw madala sa katuan namon eh. Okay lang bala sa imo kung ibilin ta ka kay Victor? Mas malawig nga itong pag-updanay nga duwa sang sa amo ni Ziggy. Abi mo, hindi ini mahapos para sa akon nga bayaan ta ka. Pero kabay lang,
nga hamahangpan mo. Galuyag ko man makumpleto ang pamilya ko, liwat. Inang nag-aopdanay sa isa ka balay. Ma, nakita mo ba lang si Shaggy? Wala siya dito sa kwarto ko. Kabasko pa naman sa ulan, no? Ay, wala anak. Kalain pa nga daan sang tsimpo subong. Kag suno sa balita sa radyo, may thunderstorm kuno. Ay, sa di naman to siya nagpanago man? O kung basi bala ko nagpabasa naman si liwat sa ulan, haw? Ay, anak, pahulawan na lang anay ang ulan, ah. Kag among pagpangita mo sa iya. Ara lang na siya sa palibot. Gabi na ka naghulaw ang ulan ba? Kag wala paghihapon makapauli si Shaggy. Ganigin pangita ko sa sagwa. May lang, kay may dala man ako nga flashlight. Di na to si Shaggy man. Kaya na pang tawag ko sa iya. Apang wala siya nagasabat. Ba? Ano ato? Dito sa bahay nga to. Do may ido nga nag-aawang? Bakit to ako dito? Ara, naguntat ng pag-uwang sa ido. Ari ba diri si Shaggy? Sa garden ni Mama. Ba? May duha ka igo nga naigo sang sanag sang flashlight? Si Shaggy balay na? Kag si Shiggy? Bah? Opdanay sila nga duha? Bah? Ano ini? Napati ang sigas ng akong flashlight? Pakpako ko ang flashlight kayo ni. Agad na magsiga liwat. Ara na. Nagsiga na liwat ang flashlight. Ituon ko dito sa bahay nga nakitaan ko si Shaggy. Kag si Ziggy. Bah? Ano ina? Si Shaggy ina? Nagaluko siya sa duta. Palapitan ko siya. Shaggy! Shaggy boy! Shaggy? Bah? Ano ini? Hindi! Wala na siya nagaginhawa. Nagahigda na lang siya. Ginagapiyong ang iyang mga mata. Ay, Shaggy! Shaggy! Nakita ko si Shaggy. Shaggy! Insugat ka ba niya? Kay bayaan ko na ikaw? Ah! Shaggy! Sige. Nga kinali naman siniliwataw. Nga. Sige na lang. Kunok na nagilman ka mga duha. Maayo na lang na. Palangga ko ka mo pareho. Salamat sa tanan, mga abyan ko. Tapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang mahigkong Serbisyo may puso ni Greg.
Greg Sataya para sa ekonomiya, infrastruktura, the leader I adore. Hospital, school, economic highway, scholarship programs all the way. Greg Sataya always shares, helping people he's always there, showing his kindness beyond compare. Cancer Center because he cares. Mayor Greg Sataya, ang Greg Kaman 610 na kita. Flowers nagabloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini nagabloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na Radyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugbon sang kasaysayan ni Liza, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, paano
Alang sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Maabroad ka gali? Oo nang. Dito naman ako mapasimpalad. Paano ang mga kagamitan mo din? Paulian ko na lang sa mga boardmates ko nang. Kung may magustuhan ka dira, ibiling ko na lang sa imo. Remembrance ko na lang na sa imo. Salamat kay Desmond ha. Kabuot gid sa imo. Kanugon nga madulaan ako sang border nga mabuot. Kag husto gid sa oras ang pagbayad. Saldi? Hindi ba lang amo inang madugay mo nga ginhambal sa akon? Ang makalagaw sa bagyo? Gani-ari na, matuma na. Saldi, salamat gid. I love you, Liza. Kagang tanan niya makapahalipay sa imo kag sa aton anak. Ihatag ko sa inyo. Salamat gid. Madali lang ha. Hambalon ko si Yaya. Na ihanda ang mga gamit ni Jay. Ay, pati na si Manang. Dalo naton. Para nga wala ka na sang buhaton kundi ang mag-enjoy. Mami, gusto ko nga mag-boating. Sige Total, ara man si Yaya. Paupdon ko na lang si Manang sa inyo. Para nga malingaw man siya. Yaya? Ay, Day Liza? Yaya, maboating ko na si Jay. Gani ari magawad ka mo sang ticket dito. Kamu nga 3 ni Mana ang mag-boating. Ikaw ya, Day? Diri lang ako mapungko lang ako diri. Kag magbasa sang dala ko nga magazines. Ati ko na mo, dali na Jay Dali! Yay! Maboting ako! Makita ko nga nag-enjoy gid ang akon anak sa pagboating. Makita ko man ang malambutan sang bangka ang kinasakyan nila. Padayunan kong pagbasa. Nagkakalimutan ako sinong ginabasa ko Amo gid ining nagustuhan ko sa magazine niya ini. Kompleto sa kung anong gusto kong mahibalaan. Ay, anay ka. Nang taon ko abi sila ni Jay.
Sa diin na sila? Hindi ko na sila makita Sa kadamo abis na nagkabuting Aber. Isa-isahon ko sa paglantaw ang sakay sa mga sakayan. Wala. Diyos ko. Sa diin na sila? Hindi ko na makita ang ginasakyan nila sa sakayan. Mangsisa ako. Panika. Inang sakayan nga nagkapadungka. Amo inang ginsakyan nila kaina. Kilala kong lalaki nga nagdadalas ang sakayan. Anika, pamangkuton ko siya. Kagang doha kakaupod niya nga kabulig. Buwing kuha sila sang bana mo, ma'am? Dito sila nagpanaog sa piyak nga durong kaano? Nag-upod man ng anak mo kagang duha niya kakaupod? Basi kung mamasyar to sila sa unahan? Sige. Salamat. Okay, mama. Pangitaon ko sila sa unahan. Basi ko nag-abot si Zaldi. Kag siyang kaupod nila ni Jay. Sila dili. Anay ka? Kung si Zaldi nagsugat sa ila, dapat ginkatuanan nila ako sa nahamtangan ko. Hindi sila maglagaw nang wala ako. Anay ka? Mangita ako sa payphone. Manawag ako sa opisina nila ni Zaldi. Nga wala pa ka mo nagpauli. Madali na lang magdulom Wala mo gindala dira sa opisina sila ni Jay, kag Yaya, kag si Manang? Nga po aton ko ina. May ikaw ganing kaupod nila. Ano? Apang suno sa nagadala sa sakayan niya. Nga ginsakyan nila sa magbuting sila. Ikaw ko nung nagkuha sa ila. Liza? Kung ginalahugan mo lang ako, palihog, hindi subong Nagasakit na bilang ulo ko sa problema diri sa project namon. Aral sila dira. Pangitahan na sila palihog. Kag magpauli na kamo ay gabi na. Maghalong kamo sa pagpauli. Bye. Bye. Mabalik ako sa sakayan. Pangitaon kong bangkero nga to. Manong, wala ko ginakita ang anak ko, kagang kabulig ko. Kagintawgan ko na ang bana ko. Ato pa siya sa ila opisina. Kag wala siya makapalapit dili sa park. Ay ti ambot, ma'am. Basta may nagpalapit nga lalaki sa amon.
Nakita ko, ginistorya niyang anak mo kagang imo kabulig. Tapos nagpanaog sila sa sakayang ko, kag nagpadulong sila sa igad. Ano hitsura sang lalaki? Kuan balama mo, moreno ang tawo, apang may tsura siya. Kag dako siyang tawo. Diyos ko, si Desmond bala? May nagpalapit abi sa amon nga lalaki. Dason, ginkuha niya si Jay. Ano? Amo inang matuod, day. Ginbaklan niya kami sang pagkaon. Dason, ginhambalan niya kami nga magpauli na lang. Siya na lang ko nang madulong ko Jay pauli. Diyos ko! Diyos ko! Nga nagpasagot ka mo! Nga wala ka mo anay nagpahibalo sa akon! Ano abi, day kay... Tunaw-nahan niya kami sandungan. Sangintulok niya ako diretso sa ako mga mata. Doon nagblangko dahil ng pinsar ko, day. Sa Desmond, nagatimalo siya sa akon. Kag si Jay ang gingamit niya. Karon, sigurado na ako. Siya ang nagpatay sa doktor nga nag-abort sa ginabusang kusanto. May kaakig siya sa iyadughan. Sang makahibalo siya, naging pahulog ko ang iya anak. Ang buhaton ko. Kung pala, ma-report ako sa pulis o kung ano. Kag mas nga hindi ako makahibalo kung paano ko inisugid kay Saldi. Katamo na sa ginlikom ko sa bana ko. Kag mabuyag-yag na subong ang tanan nga inha. Kinahanglan nga makahibalo si Saldi sang tanan. Kinahanglan gid. Diyos ko. Ato po sa opisina si Saldi. Kaya ginaatake na ako sa nervyos ko. Diyos ko. Diyos ko. Paano ko bala suguran ang pagsugid sa iyas ang tanan? Sa diin ako masugod. Sa diin. Telepono. Nagring. Manang, ako nang masabat. Hello? Desmond? Utang nga buot. Hindi pagdalahigang akong anak. Ibalik sa akon si Jay. Nakahibalo ako nga nagatimalos ka sa akon.
Apa nga ang akon anak? Desmond, ako na lang ti Malusi. Hindi lang ang akon anak. Maluoy ka sa iya. Hello, Mami? Dari lang ko din. Kakaong ko ng chocolate. Anak? Sadiin ka? Sino ka upod mo? Ha? Upod ko di ang mabuhod nga tawo. Kinakugos niya ako. Ginatagan niya ako sa mga pagkaon. Ginapaknan man niya ako sa mga panganan. Jay, anak, magpauli ka na. Hambalang lalaki nga ina. Nga mapauli ka na. Please. Wala pa gani madulang anak mo. Ginanervyos ka na, Liza. Desmond! Samtang ang ako anak. Ginpapatay mo. Ang inosente nga lapsag. Inutan mo sa ginawa. Tugo kag unod ko. Tugo kag unod ko, Liza. Natungod sa imo ambisyon na tumagkataas. Ginpatay mo. Kriminal ka, Liza. Mga patay ka tao. Desmond, paliog. Nagapakitluoy ako sa imo. Ibalik sa ako ng akon anak. Kung gusto mo, bayaran ko ikaw. Bisan pila. Hindi lang pagtanduga ang bata. Nga, masakitan ka bala pananglit? Mapatyagan mo bala? Kung pananglit, madulaan ka sa anak. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpuan sang kasaysayan ni Liza na iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo tumanggid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudluan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service. Color Number 1! Basta Radio Bombo!
alam. Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang, alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Isa na namang liham ang ating natanggap dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Hiling ng sumulat sa atin na itago natin siya sa pangalang Abner. Ngunit bago ang lahat, ipinaaabot namin ang taos-pusong pasasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa lahat ng drama ang inahandog sa inyo ng the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. At ganito ang sulat ni Abner. But times change to tangerine. Dear Jasofia, sana'y mapili ninyo na bigyang buhay ang kwento na nais kong ibahagi na hinugot mula sa alaala at naway magsilbi itong inspirasyon din sa mga kapwa kong nakikinig sa inyo. Hinihiling ko, gamitin ninyo ang pangalang Franco. May isang masalimuot na pangyayari sa buhay ko na nagtulak sa akin upang magnasa ng paghihiganti. Sapagkat noong mga panahong iyon, tila nawala na ang lahat ng pangarap ko. Bunga ng karahasan at pagiging makasarili ng ibang tao. Ngunit sa kabila ng lahat, napatunayan kong hindi natutulog ang Diyos.
kung bakit ko nasabi ang mga ito at aking simulan ang aking kwento. Ganito po ang umpisa. Never made you stay. Loving to... Ay, mabuti at nandito ka na, La Arney. Kanina ka pa hinahanap ni Abner. Hindi ka raw niya matawagan. Paumanhin, Abner. Maraming nangyari kanina. Oh, ito na ang pangmatrikula mo. At para makapag-examine ka na rin, meron ka na rin pamasahe at iba pang pwede mong gastusin sa paaralan. Maraming salamat po, Ate La Arney. Di bale at huling taon ko na ito. Paghihirapan ko na mapaaral ka para may tutulong kila nanay. Titiisin ko lahat ng dinaranas ko dahil na rin sa pagtataksil sa akin ni Aber. Ay, oo nga pala. Matagal nang hindi sumama ang asawa mo sa'yo. Abala siya sa negosyo, inay. Palagi pa nga siyang nasa biyahe. Katulad ngayon, nasa Davao siya. Pagkatapos, tumuloy naman sa Hong Kong bago lumipad papuntang Amerika. Nakakarating na pala sa Amerika si Kuya Abelardo. Dahil sa negosyo, meron pa ngang isang pagkakataon noon. 6 na buwan siyang nanatili sa Amerika. Habang ako naman ay ipinadala rin doon. Maswerte ka at pinatulan ka kahit medyo may edad na. Inay, siguro hindi na ako magtatagal. Meron pa kasi akong importanteng pupuntahan. Yun na nga, inay. Ilang taon nang magkasama si Ate La Arney at si Kuya Abelardo. Hindi pa sila nagpapakasal. Tatanungin ko nga yan sa kanya, Abner. Pero puro pag-aalinlangan naman kasi. Naalala ko yung mga sinasabi ng mga kapitbahay. May asawa na raw si Kuya. Hindi ko alam kung totoo yan. Ngunit madalas niyang sinasabi na ikaw ang tanging pag-asa niya na magiging sandigan niya balang araw. Kaya nagpupursige akong mag-aral, inay. Ay, mabuti yan. Huwag ka na munang manligaw. Para sa kinabukasan mo yan, Abner. Kaya huwag kang makikibarkada. Wala pa sa akin yung mga ganyang bagay, inay. Hindi ako nakikipagbarkada. Pero loko-loko yung mga tumatambay dyan sa kanto. Pinipilit ba naman akong uminom? Ay, umulan naman kasi kanina. Wala na tuloy akong masakyan na tricycle. Abner! Sakay na! Bilisan mo! Ha? Si Ate La Arney? Bilisan mo! Nagmamadali kasi ako. Oh, kunin mo itong sobre. Maraming salamat po, ate. Ang dami namang pera nito. At saka, bilis ng patakbo nyo. Ang lakas kasi ng ulan kanina, kaya madulas ang daan. Sabihin mo kay nanay, matagal pa na hindi ako makakasama sa inyo, ha? Matagal na palang tumatawag si ate. Hello, ate? Hello? Abner, makinig ka. Hindi ako magtatagal na makikipag-usap sa'yo. Baka hindi ko masaksihan ang pagtatapos mo sa pag-aaral. Pero bakit, ate? Inaasahan ka ni Nay. Matagal na kasing hindi ka nagpapakita. Pasensya na. Abner, may sasabihin ako sa'yo, ha? Kung may mangyayari man sa akin.
Ate? Ano yan? Anong nangyari? Hello? Ate? Hello? Wala na. Hindi na nagsalita si Ate Larny. Paano na yan? Si Kuya Abelardo, magpapatulong ako sa kanya. Pumunta ako sa bahay ni Kuya Abelardo Tiasovia, nalaman ko na iba na pala ang nakatira. Matagal na daw itong naibenta at nasa Maynila na ang kinakasama ng kapatid ko. Mga pangyayaring kinakabahan ako. Ganyan na lamang ang iyak ni nanay. Ano ang nangyari sa araw ng aking pagtatapos? Kahit kami ni nanay ay punong-puno ng pag-aalala, nagpasya kami na maghanda na lang. Masakit dahil ang tanging nakita naming kasabay ko sa pagtapos ay ang katawan ng aking kapatid. Kaya nga, ganito ang mga sumunod na pangyayari. Falling apart, gone somewhere. Ay, anak, matagal ka namin na hindi nakita. At ngayon, bangkay ka na lang na dumating. Bangkay mo na lang ang madadatnan namin dito. Ate Larny, ang sakit. Ang sakit. Ang dami mong sakripisyo para makapag-aral ako. Binigyan niyo ko ng dangal. Kaya nga, natatandaan ko pa. Sinabi mo sa akin noon na akong magiging katuwang ni inay sa lahat ng ito. Noon pa lang, nagpapaalam ka na sa amin. At sinong walang hiya ang gumawa sa'yo nito? Dapat na managot sila sa nangyari sa'yo. Abner, huwag ka munang magmadali. Pinag-aaral ka ng kapatid mo para gamitin mo ito sa mabuting paraan. Oo nga pala. Natawagan mo na ba si Abelardo? Hindi ko siya matawagan, inay. Baka nga nagpalit na siya ng number. May kutob ako na may alam siya sa nangyari kay ate. Ano? Asikasuhin muna natin ang papeles para sa burol ng kapatid mo. Ito pa ang problema natin ngayon, Abner. Kung saan natin kukunin ang panggastos natin. May nakuha akong malaking halaga sa mga naitago ni ate. Mahigit 100,000 ang nabilang ko, inay. Ganon. Ang laki naman. Huwag na kayong maingay, inay. Kung kanino man kinuha ni ate ang ganitong kalaking pera. Pero ito na lang ang gagamitin natin sa burol niya para mabigyan siya ng maayos na libing. Sige nga, anak. Nag-aalala at kinakabahan na naman siguro si inay dahil hindi pa ako nakauwi. Hindi ko nga mabilisang maglakad dahil madulas ang daan at madilim pa. Parang may sumusunod sa akin. Ang bilis nilang maglakad. Sino kaya ang mga ito? Nandiyan na sila. Parang...
Patay na nga lang ang kapatid mo, Abner. Hindi pa nabubunyag kung sino ang pumatay sa kanya at kung ano ang totoong nangyari. At maliban doon, ganito ang ginawa mo, anak ko. Inay, hindi ako ang pumatay sa bangkay na nakita ng mga pulis sa tabi ko. Hindi ako ang kriminal. Pero ikaw lang ang nakita nila sa lugar na yon, na nakahawak ka pa ng baril na ginamit sa pagpatay sa tao na yon. Mabigyan lang ng hustisya ang pagkamatay ni ate. Ayop ang Abelardo na yon. Abner, huwag mo nang ungkatin ang mga paratang sa iyo. Wala kang sapat na patunay o katibayan. Puro hinala lang. Gusto nila akong patahimikin para hindi natin makuha ang hustisya. Ang pagkamatay ni ate. Ang sasama nila, inay. Simula nung dumating ka dito sa kulungan, nalata namin na tahimik ka. Kaya sinabi ng mga kasama natin, nawawalan na raw ang isip mo, Abner. Mang Pedong, nakulong ako ng walang kasalanan. Ako ang sinisisi sa isang krimen na hindi ko naman ginawa. Maraming nangyari na ganyan, pero huwag kang mawalan ng pag-asa. Nakulong na ako. Ano pa ang inaasahan ko? Huwag kang mag-alala. Kahit na nandito tayo sa bilibid, huwag nating hayaan na mawalang tiwala natin sa Panginoon. Abner, lumapit ka. Ipakilala kita sa kapatid ko. Mang Pedong? Si Maylen. Maylen, si Abner. Kumusta ka? Hindi ko alam kung paano ko sasagutin ang pangungumusta mo sa akin, Maylen. Sa ganitong pagkakataon pa tayo nagkakilala. Ganyan talaga ang buhay. Wala ka bang ibang bisita? Simula nung nakulong ako, hindi ko pa nakikita ang inay. Kinakabahan na nga ako. Baka kung ano na ang nangyari sa kanya. Ay, matagal ko na siyang hindi nakita. Gusto ko na siyang makita. Kaya nagtiyaga ako na mag-ipon para may pamasahe ako sa pagbisita sa iyo. Inay, sinulatan niyo na lang sana ako. Kayo ang lagi kong iniisip. Kung kumusta na ang buhay ninyo. Ay, binabalak ko pa ngang ibenta ang lupa. Kasabay nun ay mag-loan ako. Kawawa naman kayo, inay. Nagpakahirap sila, Aling Lerma, na pag-aralin ako. Dito naman sa kulungan ng hantungan ko. Anak, may sasabihin ako. Patay na si Abelardo. Wala nang silbi, inay. Pwedeng makalabas na ako dito sa kulungan. Pero magagamit ko pa kaya ang pinag-aralan ko? Itinuring kong impyerno ang pananatili ko sa kulungan, Tia Sofia. Bawat araw na lumilipas, pakiramdam ko'y unti-unti akong namamatay nang dahil sa walang humpay na paninisi ni Maylin sa akin.
Tuluyan nang nawala ang pag-asa ko noon. Kahit noong pumanaw si Ama Pidong, paulit-ulit pa rin akong binabalikan ng sakit. Lumipas ang 10 taon, Tia Sofia, at isa ako sa mga pinalaya. At ito na naman ang mga sumunod na pangyayari. To turn dreams falling apart. Ay, salamat at nakalabas ka na ng kulungan, Abner. Akala ko hindi na tayo magkikita pa. Ang tanda nyo na, inay. Puti na rin ang iyong mga buhok. Pumayat na rin kayo. Pasalamatan natin ang Panginoon at pareho tayong buhay pa, Abner. Oo nga at pumayat ako. Yan ay dahil sa nagkasakit ako. Pero pinabayaan ako ng kamag-anak ko. Mabutit na buhay pa ako. Kung hindi lang sana dahil sa kalupitan ng tao, hindi sana nasayang ang buhay ni Abelardo para lang makamit ko ang hustisya. Sinira niya ang buong buhay ko. Anak, kalimutan mo muna yan. Paano ko makakalimutan, inay? 10 taon akong nakulong. Ang daming nasayang na pagkakataon. Nagtapos ako, pero napunta ako sa kulungan na hindi man lang sumagi sa pinag-aralan ko. Magagamit ko pa ba ang aking diploma, inay? Maunawahan kita, anak. Pero kailangan nakalimutan mo muna yan. Mapagpatawad ang Diyos. Iniwan mo na ako na mag-isa, pero dinatnan mo ulit ako na buhay pa. Maawain ang Diyos, anak ko. Mag-iisang taon na simula nung nakalaya ako sa kulungan, Maylene. Pero ngayon lang ako nakapunta sa lugar nyo. Nag-ipon pa kasi ako. Abner, huwag sanang ikakasama ng damdamin mo ang sasabihin kong ito, ha? Kahit hindi mo bigkasin, naiintindihan ko ang gusto mong sabihin sa akin. Ginamit ko ang mga natutunan ko sa kulungan para mabuhay ako. Kung subukan mo pa rin mag-apply, sayang naman ang pinag-aralan mo. Talagang sayang. Pero sinubukan kong mag-apply. Pero wala raw bakante. Pero alam ko na hindi yun ang totoong dahilan. Buti at nandito ka ngayon. Kailangan ko ng kasama sa Sabado. Ha? Ipakikilala kita sa tito ko at baka matulungan ka niya. Natutuwa ako at matyaga kayong nagpunta dito sa lugar namin, Pidong. Ikaw ang tumayong tatay ni Abner kahit noong nasa kulungan pa siya. Nalungkot ako sa kinahantungan ng anak mo. Hindi lang kay Abner ang nangyari sa ganitong bagay. Maraming taon na ang lumipas. Pero kapag naaalala ko ang pagkamatay ng kapatid kong babae, na isinugal ang buhay at dangal niya para lang mabuhay kami, sobrang hirap pa rin ang buhay namin, Pidong. Hindi kailanman naibigay ang hustisya sa nangyari sa kanya. Sinundan namin ni Maylene. Tutulungan kami ng isang ninong ng kapatid kong babae para makapasok siya sa trabaho. Pero kailangan niyang manirahan malapit sa lugar na ito. Inay, kanina ko pa po pinapakinggan ang pinag-uusapan nyo ni Mang Pedong. Umalis muna tayo dito sa lugar natin. Pero anak... Inay, matagal na hindi tayo nagkita. Kaya
Hindi ko kayo iiwan. Sige. Bigyan mo ng pagkakataon para mag-isip ang nanay mo. Kasama mo na ako Bakit parang ang layo pa rin ang pinupuntahan ng isip mo? Dahil sa ang daming pagsubok na hinarap ko sa buhay. Tila alon na walang tigil ang mga unos sa aking landas. Pero kailanman, hindi ko malilimutan na nariyan ka sa tabi ko, Maylene. Alam ko na mahirap makalimutan ang nangyari sa'yo. Parang malalim na sugat. Dama mo pa rin ang sakit. Tinanong ko ang Diyos kung bakit nangyari ito sa akin. Pero may dapat rin akong pasalamatan, lalo na nung nakulong ako. Kasi nakilala kita. Abner? Bago ako makulong, walang babae ang nakapagpatibok ng puso ko. Ikaw lang, Maylene. Binuo mo ang magulo kong buhay. Ikaw ang nagbigay ng kulay. At ikaw ang nagbigay ng liwanag sa buhay ko. May naiwang baka sa pagkatao ko mula sa mapait na karanasang iyon, Tia Sofia. Nang makabuo kami ni Maylene ng kaunting puhunan para sa aming negosyo, umuwi na kami dito sa aming lugar. At naging kaugalian naming dalawin ang puntod ni Manang Laarni, na kahit hindi na ipagkaloob sa kanya ang hustisya para sa kanyang pagkamatay, siya ang itinuturing kong recuerdo na hindi ko makalimutan habang buhay. Isang kapatid na isinakripisyo ang dangal at buhay niya para sa amin. Hanggang dito na lamang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagsadula sa aking recuerdo sa buhay. Ang nagpapasalamat, Abner. More than I could. Salamat din sa iyong pagdulog sa ating dula, kaibigang Abner. Ang Diyos sana ang patnubay ninyo araw-araw. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang naisadulang sulat o buhay ni Abner dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Abner ay isinaayos sa script ni Delfin Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Loving too much hurts too much. Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ang buong ng West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto nyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Kiko Pangilinan po. Tumatakbo ako para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas, na maaaring manalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw.
para sa mga naninindigan pa rin sa mabuti, totoo at matino. Tulungan niyo akong ipanalo ang tama. Kiko Pangilinan para sa Senado, number 51 sa balota. This political advertisement by Kiko Pangilinan is paid for and by Francis Pangilinan, AGS Building 446 EDSA Guadalupe Viejo, Makati City. Amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kun mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag indi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kag mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag indi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Api sa Bombo Radio Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Taya 5 minutos na kaligad sa taknang alas 11 sa udo. Welcome madari sa pagbangalagad sa palatontoran bumuharay sa udo. Sa mga lawas sang Sabado pet sa 10 sa bulan sang Mayo sa bang tiga 2025. Ikadua kita sa buong adlaw sang Sabado sa ika-5 bulan sa mga year 2025.
Sa ato na countdown para sa eleksyon, duha na ginamang kadlaw banwa na bilin. Magabatigayo na kita sang pinili ay sa Lunes. Sa buong udo mga nakaupo danyo walagad si Bombo Erden Bayonita Arroyo. Upta na kita asala sa 2 karon sa hapon. Sa pagdulong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal. Sa buong mana dalag ko nga mga balita nasyonal. Lakip naman mga balita sa luwasang pungsod, mga balita sa bataga sa ginampang, kag balita sa artista. Sa mga balita nga ito na sinipagatutukan na diri sa aton nga palatuntunan sa Bomboharay sa Udon. Commission on Election sa nagalaom nga mangin peaceful kag orderly lang ang ato na sa nga pagbatigayon sa eleksyon sa Lunes. Aba na nga nagpanawagan dali ang chairperson sa poll body sa publiko nga patihan ang electoral process kag hindi magpabiktima sa mga peke nga balita. Kaya subong yang kadaan, di ka lang gidya may nalungod na bala mabiktima kagid sa misinformation o kon sa fake news, ilabi na sa may social media. So pati gayon gadanay kamo sa vetting sa mga information nga nyo sining nakuha pinagi sa pag-check sa mainstream media. Ilabi na diri sa aton sa Bombo Radio. Kalabanan na sa niyawa, nakadesisyon na kung sinong ilang igabot ang sa pwesto, halin na sa pagka-senador, paraog sa pagka-konsehal sa Lunes. So, gabi siguro mayroon na gina kita sa ining resulta, ilabin na sa mga kabanwahanan, and then kasadaran diri sa may probinsya sa Negros Occidental, at the same time mangiyan naman niya sa mga senador ti mag-amamat naman niya sulod sa Lunes sang gabi. Hindi lang guro gani kita malabutan na itong ang gabi. Basta way man layas ang problema sa iba ng mga lugar, makuha na natin, may baluan na tana, madeterminar tana ang ining 12 ka mga senador nga magdaog sa eleksyon. Atensyon sa mga kautoran nato na ilabin na sa mga nagatulot-teleskopyo dera sa botelya nga nagabalhas-balhas gid. Grabe nga teleskopyo, no? Ang liquor ban mag-take effect na karon sa alas 12 sa tungang gabi hasta na siya sa Mayo 12. Meaning, ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon, ilabi na kung ara kamo sa gwa sang inyo balay. Ina siya pagsunod sa COMELEC Resolution number 11057 nga nagaprohibit sang pagbaligya sa bangmana pag-offer kag pagkonsumo sang alcoholic beverages halin Domingo o kung kuha na siya tungang gabi karon hasta na sa Mayo 12. Sa iba na pang mga balita, speaking yapon sang eleksyon, ang Assistant Regional Director sang Commission on Elections Negros Island Region mayara sang panugyan sa mga kandidato sa bungman sa mga supporters may kangtanan sa adlaw sang piniliay. Sa iba na pang mga balita, ang nagagwa nga impormasyon nga nayara sa martial law ang syudad sang Silay, ginpanginwala sang hepe sang Silay Component City Police Station. Tanan-tanda na lang gijayan, no? Madumduman sang iban nato sa mga kauturan until nga mayara sa nagwa nga balita nga yara kuno sa martial law ang Silay. Ano may ano yan sa Silay nga sa iba niya nga parte sa Pilipinas, maya sa martial law.
Sa iba na pang mga balita, Banwa, grupo sa mga empleyado sa Bacolod City Water District nagsulat naman sa kay Presidente Bongbong Marcos kasunod sa ginmando sa Chief Executive nga imbestigaran ang ining operation sa prime water sa mga kabanwahanan kag mga kasyudaran nga ilan nasulod pinagi sa joint venture agreement. Manginakapod na ito na diri sa aton sa palatuntunan live karon ang presidente sang Basiwa Employees Union, Miss Lenny Espina. Awan so far mga balita nga ito sa pagkatutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Bomboharay sa Udo. Wow ka pa ang balsa nga ito sa panahon, no? Awan nga mga inoras dami ko nagsakay-sakay ka sa duyan bala. Nasonara kaya sa idalom sa kahoy nga madabong ang iyang nga dahon. Amo na ang bal nila blaga, hindi mo na kinaglan yung aircon. Hindi mo na kinaglan sa ning electric fan. Pero di ba, imo mo lang naguro ko nara kaya sa kaumahan. Ang Commission on Elections mayaras sang implementar again ginadumilian na ang pagbakal standby Bomo Grace ni Baton ang pagbakal pagkonsumo kag pagtanyag sang makahulubog nga ilimnon bisan pa sa mga tiyangge baladera o kon sa mga convenience store ginadumilian ang pagbaligya. Okay? Ang selling, ang buying, ang offering, ang serving, kag ang pagkonsumo sang makahulubog nga ilimnon pagadumilian na sugod buwas sa kagahon. Kay ti Mayo 11 na siya mo. Pagsulod karon alas 12, why nasa mga pagbaligyaanay o kung pagbaligya abis ang makahulubog nga ilimdon dahil sa aton sa Pungsod, Pilipinas kay gina-implementar na ang nationwide liquor ban. Pagsunod din sa COMELEC Resolution number 11057 nga nagadumili sang selling, offering kag consumption of alcoholic beverages sa nasambit ang period. Sa idalom sang COMELEC Resolution number 11057, ang sinuman nga persona kalakip na ang nagapanag-iya sang hotel, sang resort, sang restaurant, sang tiyangge, kag similar establishment sa ginadumilian nga magbaligya, magtanyag kag sumungman, magserbe kag sa mga nagbakal naman, hindi pwede ang consumption kag buying of intoxicating liquor. Ano ba lang mga multa dere? Ang pina o kanang multa rather ara sa 1,000 to 6,000 pesos nga multa. O mabal ka mo, ati mo muriling ka, gamay man lang na. Huwag pa naganoy sa unod sang sobre nga nabaton. Nga nabaton ko. O, kay man gamay man lang tuod ang multa mo. 1,000 to 6,000 pesos ang multa. Ukon, ikaw ang mapriso, tubtob sa 6 ka tuig. Imprisonment of up to 6 years. Pero tinamig jaya hindi kaya mamultahan o kundi kaya mapriso Kauluya na yan kauluya ina siya. Again, bisan madula na lang sa ato ng tanan ang importanteng dignidad na hindi madula. Kamusang reminder sa katulad sa mga otoridad dari sa mga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental may kang tanan sa nationwide liquor ban so good karon sa tungang gabi Mayo 11 tubtob Mayo 12. Bamo Grace Lynn Lebaton sa report kamen. Medyo wrong timing ang adlaw po early nga inog-inom sang barkada o kung sa nga katupad balay lang sa sandiin lang sa Pungsod, Pilipinas. Diri sa aton sa bakal na lang kuno nila sang leksyon ng udod to bala sang kwanaw sang sobre. Pwede gid. Hindi gali pwede.
Oo, Bombo Erlin. Pwede kid. Pero hindi lang danay sa ilim nun. Paiway danay kay delikado. No? So, aton diri sa Police Regional Office Negros Island Region ang hambal sa aton diri nga Public Information Officer nga si Tenant Colonel Joe Malong Bombo Erlin nga nasugod sa puwas nga adlaw dilog na Pilipinas wagin na ipasaysan diri pagid sa aton nga PRO NIR ang pag-implementar sa ining liquor ban Sunday tapos hasta sa May 12 Monday ang aton election day sa pugtod kag sa pursuant sa Comelec Resolution number 11057 si ang bisan natin nga magbakal, mag-offer or mag-donate ng ilim nun, mag-inom dira sa public places ang posibleng manakop imprisonment kag fine. Nila yung mag-inom, bakal na sila subong. Amo gani, Bombo Erlin. Hasta alas 11:59 karon sa gabi. Pwede pa na ya. Oo. Pwede pa. Kaya nainit daan. Ang manang banding alas 11:59, Mayo 10 pa manaya mo. So, allowed na panaya. Allowed pa. Why ginaya sang mga ginadumilian na dira. Basta pagpatak alas 12, karon sa tunggang gabi, kay Mayo 11 na siya, yara na in effect ang liquor ban. Yes, Bombo Erlin. Pero, may exemptions ini according kay Lieutenant Colonel Joe Malong. Bali, dapat may ara ka sa certificate halin sa Department of Tourism pero may 5 pa ni na deadline o po nag-untat sila sa pag... Yes, Bombo Erlin. Ang nagabaligya mo na dapat na may certificate? Bali, hindi man. Bali, may ara kita sa mga lugar na pwede makabaligya. Pero dapat mera siyang certification from Department of Tourism. Gali. Mga establishments such as hotels, resorts, and restaurants na certified dapat by the Department of Tourism as tourist-oriented man. Dapat ang mainom lang ang mga foreign tourists. Wala ina nga na-comply ang ining certification sa DOT. Mo Grace kung magbaoy bis sila okay lang na. Ang sa ang mga foreign tourists kahit sila malang allowed. Hindi man namin kung magbaoy sila Bombo Erlin. Kung magbaoy sila tilay naman ang violation kuha naman na siya alarm and scandal. Yes. So hindi makasulod yan sa aton nga Comelec Resolution. Ang pahayag sa Public Information Officer sa aton ring nga Pure NIR for elections ni Bombo Erlin, si Police Lieutenant Colonel Joe Malong. Implementation of liquor ban, saan o gini siya ganimatic effect? Yes, according to Comelec Resolution 11057, ma'am, it is a day before sa election and the day sa election mismo. So that's May 11 to 12, 2025. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, bali, may exemption ni ang liquor ban, ma'am? Actually, on the Comelec Resolution, may ano siyang exemption if ang owner sa mga restaurants or bars which is accredited by the DOT seek for an exemption from the Comelec, no? Pero ang deadline minimum was on May 5 pa, no? So also it is also stated or it was interpreted to the Comelec na pwede man niya ang mga foreign tourists makainom on this certified lang exempted na mga restaurants or establishments. So, ako na siya ang na-list lang dito nga exemption. By very clear man sa ating 11057 na Comelec Resolution that everyone, including the owner
of the restaurant or the manager are not allowed to sell, buy, take out, or drink intoxicating liquor during these days. Oo. May ara kang Ma'am Ricorida sini Ma'am aside sa posting on our social media accounts, Ma'am. Yes, ma'am. Actually, it was the directive of our regional director. Kaya kahapon, we had a meeting with the COMELEC also to finalize kung ano mga preparations natin. And this is one of the topics that we have discussed yesterday during the meeting in liquor ban. So our regional director, Police Brigadier General Ibay, directed our lower units to conduct rekurida kaya para nga ma-inform din ang tanan natin yung mga pumuluyo regarding sa pagpatuman natin yung liquor ban. Ma'am, bali, ano ang mangin pinalidad sini para sa mga nagapamati lang bala? Actually, ma'am, kung ikaw mag-violate sini, 1 to 6 years na siya imprisonment and disbarment to hold any public office. Also, the COMELEC said that you may also lose your, aside from the imprisonment, you may also lose your voting rights, permanent disqualification from holding public office. Okay. Anong mensahe ma'am sa publiko? Well, election is fast approaching. We are pila na lang sa days, 2 days to go before the election. So, ginapangabay natin ng mga pumuluyo nga mag-cooperate sa atin ng mga kapulisan, especially on the implementation of this liquor ban. Anyhow, ang liquor ban lang is 2 days lang. It's the day before the election and the election itself because the purpose of this is to prevent man kung usually ang mga kinagamo na ito dahil sa kinugog, So, isa ni siya ka mga ways naton nga gina-implement para malikawan naton ang ginamo nga ginatawag. So kabay pa nga ang ato yung mga puluyo ng suportahan gid ini kag mag-cooperate sila para wala sila nga mangin problema sa aton yung mga kapulisan man. At any rate on the following day kung gusto nila mag-celebrate on their wins or kung gusto man nila maglupasay sa ilang losses, they could do it on the following day na because the following day, May 13, okay naman na. Pwede naman nakabalik sa pag-inom na. So, I hope that we will be having this safe, secured, and fair, honest elections, 2025. So, ginapangabay natin ang mga pumuloy ng buligan kita sa PNP. Okay. Okay, Grace. So at least para aware ang tanan, hindi sila wala man makahambal nga ay way kami ang kabalo. Ganit man. So ignorance of the law excuses no one. Correct, Marty. Magpinagbasa to kung ano-ano to nga mga post. Ang mga post na tuhoy sa mga legitimate nga mga balita, may kataya sang oras. Di ko manakpan ka daraya karon ni mo lang yung excuse nga why kay kabalo. Ay, tindi gid yung excuse. Malayran kagid sang multa. Labugay ka pa. Otoridad ang ining pagbantay labi na sa mga convenience store sa mga tiyangge. Hindi nagkikita magpatama ka hingalid sang kahigayonan nga siling ti damo kwarta mga pumuluyo meron sila sang inugbakal pwede gid kamo makabaligya until lang 11:59 karon sa gabi resume naman sila sa Mayo 13 alas 12 sang kaagahon. Kasi mag-celebrate naman na sila. Para sa mga daog na tip pwede ginaya Bombo Grace. Correct. Pero sa mga medyo ginkulo-kulabos, di balasan, hindi pa siguro yung time para sa ibo. Maged. So, enjoy lang ganda nato na. Kaya, amo ginayang eleksyon, Bombo Grace, meron sang perde, mayara sang daog. Hindi talang gidya siling yung dibdibon, tabalang hindi na kitaya maka-move on. Correct, Bombo Early. Di ba la? Oo. Ano na? Sport. Ayo, sige. Balikan talang kakaroon sang sining clarification coming from Silay. Kung ano ba na yan nagpalapta si na Bombo Grace Ao? Wala ginay balaan, kaya hindi man itawo. I mean, hindi lang na isa katawo, Goro, Bombo Early. Pero sa Facebook na siya.
Oo, may nag-post pero wala pa na hibalaan kung sino okay. Di na pa-check pa sa sa aton nga mga kapulisan dira sa Silay. Nag-post siya nga under martial law ang silay? Oo. Halin san o? Wala man ever. Boro ba kibot man kita sinayaman. Ang last nga martial law diri sa Pilipinas ang time ni former President Rodrigo Duterte pero didto lang to ya sa sa Marawi. Magani. Maway na gidyo braho ng gato sa mga katoran, no? Sige, balikan ko lang na karon mo, Grace. Yes, Bombo Arnie. It is Bombo Grace in Labaton, trust number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. Balikan ko lang na karon ang pahayag sang Chief of Police sang Silaya City Police Station matapos nga mayroon sa naglapta balang balita banwa sa may social media nga under martial law kuno ya subong yang Silay. Ano na ganda yung problema nga way gani kataya sang banwa ko na syudad dari sa Negros Occidental nga under Comelec control under martial law pa yan. Ayaw abo na to no nagigita mag pati-pati sa mga fake news kasi matumba balagita yang way sang pilas. Makibot na kabalakag maglain ang imo sa napamatyag ba o ti mo ginagambal yung tumba kagin nga way sang pilas mo. Ang mga balita yung daan kung kaysa pag halin sa source to inang kanding pa lang pagkaboto sa pila ng mga persona to na himo na nga baka. Pero speaking sang Comelec, no, may kang tanan sa ato sa nga eleksyon na si Comelec Chairperson George Erwin Garcia ang naghambal nga nagalaom sila nga mangin peaceful lang kag matawhay ang aton sa nga pagbatigayon sa eleksyon sa Lunes. To quote Garcia, napakataas ng ating paniniwala sa mga kababayan nating botante na sila ay boboto at magiging tahimik ang ating eleksyon. Mabilis tayong makakatapos dito dahil medyo na set up na natin ang mabilis na sistema at proseso para masigurado na magiging mabilis din ang pagproklamas. Kaya kung matapos sa gibanatod ang pag-isip, pag-transmit wala sa mga election returns sa mga kabanwahanan, kag sa mga kasyadaran, bisan pagani sa probinsya, at least makaproclaim na sang winning candidate ang Commission on Elections. Saga, isoryanta ni karon na dugang sa aton sa nga pagbalik dari sa palatunturan mawaharay sa Udo. Pagkatapos sang Bomba Network News nagikan sa Bomba News Center Makati. Balay. Apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ining ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sang masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta. Sa karon apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Luxin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mga kabombo, araw ho ngayon ng Sabado at Mayo 10 taong 2025 at 2 araw na lamang bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, Task Force KKK ng Commission on Elections muling nagbabala sa muling pagkalat ng fake news, misinformation online manipulation ngayong panahon ng halalan. Ang bagong mga elections observers naman dumating na sa bansa para sa araw ng Lunes, Mayo 12. Ang Department of Justice tiniyak naman na makakaasa si Vice President Sara Duterte ng due process ukol sa mga paratang na isinampa laban sa kanya. Sa ating police report, ang storage area ng Commission on Elections sa San Agustin, Isabela, pinasok ko ng mga hindi pa nakikilalang suspect, ilang mga election materials na sira. At sa balitang palakasan ng Cavaliers bumawi ng isang panalo sa Indiana Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumuto, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The #1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Hinikayat ng Task Force Katotohanan, Katapatan at Katarungan o KKK ang publiko na tumulong sa pagbabantay katuwang ang Commission on Elections laban sa posibleng pagkalat ng mga peking impormasyon sa kasagsagan ng halalan. Ang task force na ito ay una ng binalangkas ng Commission on Elections at ng mga katuwang na ahensya kabilang ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang bantayan ang May 12 elections at labanan ang paglaganap ng disinformation, misinformation at online manipulation. Apela ng task force sa publiko, itawag lamang ang kanilang mga naobserbahan o na-monitor na mga maling impormasyon ukol sa halalan at ipinapakalat lalo na sa pamamagitan ng internet, maging sa iba pang platform upang agad na aksyonan. Anumang video content o kaya naman ay post na maaaring magpakita ng mga peking impormasyon ay maaaring isa ilalim sa validation na tuluyang ipatanggal sa social media upang mabawasan ang paglaganap ng mga kahalintulad na impormasyon. Ang naturang task force ay may sariling threat monitoring center at yan ay nandyan sa kanilang opisina ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa Quezon City. Ito ay may state-of-the-art equipment na minamando ng mga keyboard na personnel at yan mga kabombo ang kanilang tututukan kaugnay ng magaganap na halalan. Maliban nga sa mga reklamong natatanggap ay otomatiko rin na nagbibigay ang mga ito ng mga posibleng pagkalat ng impormasyon at disinformation upang agad namang matugunan ng pamahalaan ang nasabing mga kumakalat na fake news. Sa iba pang mga balita, itong Commission on Elections abay nagpaalala sa huling araw ho ng pangangampanya. Full body naman hinimok na baklasin na ang mga malalaking campaign materials. At bago naman, ito naman mga bagong mga election observers dumating na sa bansa para ho sa gaganaping halalan sa araw ng Lunes. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Isa Cotonero. Bombo Dennis, Bombo Victor, nagbigay paalala si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa mga kandidato na simulan ng baklasin ng mga campaign materials, lalo na yung mga malalaking posters na nagkalat sa mga kalsada ngayong araw. Simula kasi ng alas 12 ng madaling araw, ipagbabawal na ang anumang klase ng pangangampanya kahit sa social media pa man yan. Hinimok din ni Garcia na irespeto ng mga kandidato ang huling araw na maaaring makapamilya mga botante. Ang lahat ng makukonsiderang pangangampanya ng mga kandidato simula bukas hanggang sa araw ng halalan ay maaaring maging dahilan para sa diskwalifikasyon. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging sagot ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines.
Last day of campaigning natin today, any paalala na lang sa mga kandidato, tsaka ano yung pwede nilang harapin kung nangampanya pa sila beyond May 10? Sa inyo bang palagay, makakadagdag pa tayo ng boto o makakabawas ng boto kung tayo ngayon ay mamimilit pa bukas lalo na sa pangangampanya? Hindi po ba kaya talagang yung batas nilagay yan na bawal mangampanya isang araw bago mag-eleksyon upang mabigyan ng pagkakataon ang mga mamamayan na makapamili na? Una, pagrespeto doon sa isang araw na yan. Number 2, yung mga pagkalalaki natin, mga campaign materials, tarpaulin, na nagkalat dyan sa mga kalsada, sa mga highway, pakipatanggal na po. Kasi baka makonsider yan na kampanyahan pa rin. At siyempre kahit sa social media, pag sinabi nyo naman bawal ang kampanya, hindi lang naman kinakailangan pagbawal yung paglalakad, pag-iikot, at pangangamay sa kalsada, sa mga bahay-bahay. Kung hindi kahit sa social media, that is campaigning. Sa radyo, TV, dyaryo, bawal na po. That's campaigning. Ang official campaign ban ay alinsunod sa COMELEC Resolution number 11086 ng Fair Election Act na nagsasabing ipinagbabawal ang lahat ng election-related activities katulad ng mga pagpapaskil ng campaign materials o kaya pamimigay ng libreng sakay, pagkain o inumin. Samantala sa iba pang balita, Bombo Dennis, Bombo Victor, ngayong araw din ay nagkaroon ng briefing ang mga international election observers sa Manila Hotel na lilibot at titingin sa proseso ng halalan sa Lunes. Sila ay nanggaling sa mga bansang katulad ng Papua New Guinea, Armenia, Russia at iba pang mga bansa. Sila ay nasa mahigit 50 na mananatili sa bansa para obserbahan ang mangyayaring midterm elections. Ayon kay Garcia, ang layunin nitong mga observers ay para ipakita na ang eleksyon sa bansa ay may integridad. Paraan din ito para ma-assess pa yung mga kailangan i-improve sa pagsasagawa ng halalan. Kaugnay niya, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Itong pagpapadala ng mga observers and ano yung madadala nito para doon sa ating May 12 elections po? Ang Pilipinas, lagi rin tayong naiimbitahan sa iba't ibang klase ng eleksyon na meron sila, whether national or local. Recently nga lang, noong nakarang araw, Pilipinas at nagpadala rin tayo ng observer sa Romania sa kanilang presidential election. Yan po'y part na o feature ng isang halalan sapagkat yan ay nagpapatunay lamang na gusto mong magkaroon ng integridad ang iyong eleksyon kahit paano, na hindi lamang sa mata ng mga kababayan, maayos ang halalan, kung hindi sa mata rin ng mga dayuhan. Number 2, gusto rin natin matuto rin sila kahit paano kung ano man yung meron sila matututunan pagkahalalan ng pinag-uusapan. Baka naman meron mga makabago na ginagawa tayo kahit makaluma na pamamaraan na ginagawa natin na pwede makatulong din sa kanila para ma-enhance ang kanilang demokrasya. Patatandaan na may mga nauna ng batch ng mga observers mula sa European Union ang nasa bansa para rin tignan ang mga proseso na mangyayari sa halalan bago, habang at pagkatapos ng eleksyon. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Itong si Justice Secretary Remulla tiniyak na makakaasa itong si Vice President Sara Duterte na may due process para dyan sa mga kinakaharap niyang reklamo at yan ay nandyan na sa tanggapan ng Department of Justice. May balita si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, tiniyak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makakaasa muna si Vice President Sara Duterte na mayroong due process sa Department of Justice, kung saan ibinahagi niya sa Bombo Radio na makasesiguro ang kanyang kampo ng ikalawang Pangulo na daraan sa tamang proseso ang investigasyon sa mga kinakasangkutan nito. Aniyay, asahan ni Vice President Sara Duterte ang due process sa mga preliminary investigation nito na makailang ulit namang isinambit na kanilang panig. Ito ay kaugnay pa rin sa mga paratang na kinakaharap ng ikalawang Pangulo matapos maghain ng mga reklamo ang National Bureau of Investigation laban sa kanya. Naharap si Vice President Sara Duterte sa mga paratang na reklamong inciting to sedition at grave threats dahil sa mga pagbabantang binitawan nito sa buhay ng Pangulo ng bansa. Narito, pakinggan natin si Secretary Jesus Crispin Remulla, ang Secretary ng Department of Justice. Due process. No problem with due process. Everything, we respect the office. Alam mo naman that's the most important. Ngunit paglilinaw naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi umano siya ang may hawak sa kung ano mga magiging desisyon sa mga reklamong isinampa laban sa ikalawang Pangulo. Aniyay,
Prosecutor General ang nangunguna sa mga preliminary investigation at nasa kanilang jurisdiction ang magiging resulta kung tuluyan nga bang maisasampa bilang kaso ito sa korte o tuluyan na lamang maibabasura. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si Secretary Jesus Crispin Remulla, kalihim ng Department of Justice. And it's going to be the call of the Prosecutor General. Hindi po ako nag-handle ng preliminary investigation. Samantala, sa kampo naman ng Vice Presidente, makailang ulit nilang sinabi na sila yung umaasang magkakaroon ng due process sa pagharap ng ikalawang Pangulo sa mga paratang nito. Kung saan, ibinahagi ni Attorney Michael Poa, isa sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte, na inaasahan nilang hindi isasantabi sa ginagawang investigasyon ang due process na dapat nila sinusunod sa bawat prosesong isinasagawa. Narito naman ang tinig ni Attorney Michael Poa, abogado ni Vice President Sara Duterte. Well, we expect due process. That's the minimum. No? We expect due process not just for the Vice President, pero kahit sino man lang na dumadaan sa preliminary investigation sa DOJ, we can only expect due process. Matapos ang unang preliminary investigation, nakatakda namang ganapin ang ikalawa nito sa darating na ika-16 ng Mayo sa kasalukuyang taon. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa kaugnay na balita, ipinapabasura nga ngayon ni Vice President Sara Duterte sa Department of Justice ang reklamong inihain sa kanya ng National Bureau of Investigation. Ito ay may kinalaman pa rin sa naging pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Partikular na inihain nga ng NBI ang reklamong sedition at grave threats na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang kahilingang ito ay nakapaloob sa inihaing counter affidavit naman ng Vice sa pagharap nito sa isinagawang preliminary investigation ng Department of Justice sa kanyang reklamo kahapon. Nakasaad sa naturang salaysay na dapat lamang na hindi na umano'y pagpatuloy pa ang pagdinig ng kaso at ibasura na lamang ito. Kaugnay nito ay umaasa nga ang kampo ng Vice Presidente na mabibigyan ng kaukulang due process ang reklamong inihain sa kanya ng NBI. Oras natin, 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniyak ng pamunuan ng National Electrification Administration na nakahanda ng lahat ng mga electric cooperatives sa buong bansa. Yan ay para sa national and local elections na nakatakda sa darating na Lunes at 12 ng Mayo. Sa isang pahayag ay sinabi ni National Electrification Administration Engineering Department Manager Engineer Federico Villar Jr. na lahat ng mga ito ay dumaan sa masusing inspeksyon at preventive maintenance activities, partikular na ang lahat ng mga substations nito. Sa ganitong paraan ay kumbinsido ang ahensya na walang magiging aberya sa mismong araw ng eleksyon. Ayon pa kay Villar, nagsasagawa na ang mga kooperatiba ng line clearing operations at pinalitan na rin ang mga power transmission at distribution system components na kritikal para sa pagtutuloy-tuloy ng supply ng kuryente. Bukod nga rito ay nagsasagawa na rin ng sariling inspeksyon sa mga lahat ng mga electric facilities na nagbibigay ng supply ng kuryente sa voting at canvassing centers sa darating na halalan. Ang hapang na ito mga kabombo ay bahagi ng nais mangyari dati pa ng Department of Energy at batay nga sa direktiba ng naturang ahensya kasama ang Task Force on Energy Resilience ng naturang ahensya ay katuwang sila sa pagsisiguro ng tuloy-tuloy na daloy ng kuryente. Samantala, pinuri naman ni Armed Forces of the Philippines sa AFP Chief General Romeo Browner ang maayos na kolaborasyon sa pagitan ng US at Philippine Forces sa kasagsagan ng balikatan exercises. Sa naging closing ceremony ng Joint Military Simulation, biniging diin ng leader ng AFP na ang lahat ng operasyon ay nagawa ng mga tropa ng dalawang bansa na makumpleto ng maayos at walang naging aberya. Kabilang dito ang live fire, cyber defense, maritime security activities at humanitarian assistance efforts. Nagpapakita ito anya ng epektibong kolaborasyon at kahandaang kumilos at tumugon sa anumang pangangailangan.
Ang joint simulation anya ay nagpapalakas din sa dedikasyon ng Pilipinas at US na isulong ang kapayapaan at katatagan ng Indo-Pacific region mula sa iba't ibang banta at panganib. Narito ang paliwanag ni General Romeo Browner Jr. It has been an exceptional learning experience, one that fortifies our belief in and adherence to building strong partnerships for peace. As we close this iteration of Balikatan, we gather to mark yet another intense period of interaction, one that has been marked with inspiring displays of partnership, resilience, and commitment. Indeed, we are moving forward together. Mula Abril 24 hanggang 29, sinagawa ng dalawang puwersa ang multilateral maritime event mula Subic Bay hanggang Northern Luzon. Noong Abril 27, sinagawa rin ang Integrated Air and Missile Defense at sinundan nito ng live fire drill dyan naman sa may bahagi ng Northern Luzon. Mula Abril 21 hanggang Mayo 9, isinagawa naman ang Cyber Defense Exercise. Sa pagitan ng mga naturang simulation ito, isinagawa rin ang iba't ibang military activities na dinaluhan ng mga miyembro ng Army, Navy at Air Force. Ilan sa mga gamit pandigma na ginamit dito ay ang Spider Air Defense, Marine Air Defense Integrated System, Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, military tanks at ilang mga warship at iba pa. Nagsilbing observer naman ang mga kinatawan sa iba't ibang bansa tulad ng Japan, Canada, Colombia at iba pang mga bansa. Samantala, binalikan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang serye ng naging pagbisita ni Pope Leo dito sa Pilipinas ilang taon na bago pa nga siya naitalaga bilang pinuno ng Simbahang Katolika. Pangunahin dito mga kabombo noong Setyembre ng taong 2010 ay binisita ng bagong Santo Papa dito sa Pilipinas ang ilang lugar bilang Father Robert Prevost. Dito mga kabombo ay binisita ni Father Prevost ang Intermediate General Chapter Order of St. Augustine dito sa Metro Manila at dun sa blessing sa Agustinian Friary sa bahagi po ng Mohon, Talisay City at ang tuluyang pagtungo sa probinsya ng Cebu. Sa kasabay nito ay hinikayat ni dating Catholic Bishops Conference of the Philippines President Archbishop Socrates Villegas ng Archdiocese of Lingayen Dagupan ang mga mananampalataya na iwaksi ang racial at political pati na yung issue ng nationality nitong si Pope Leo XIV sa pagtanggap sa kanya bilang pinakamataas na leader ng Simbahang Katolika. Inimok din nito ang bawat isa na iwaksi ang mga label tulad na lamang ng liberal at conservative at tanggapin bilang isang Santo Papa. Nararapat lamang kanya na sundin ng bawat mananampalatayang Katoliko ang bagong Santo Papa tulad na lamang ng pagsunod kay Jesucristo. Git nga ni Villegas, ang bagong Santo Papa ay regalo ng Diyos sa simbahan upang gabayan ang bawat isa patungo sa kanilang pagkilala sa Diyos, lalo na sa mga adikain at mga turo ng Simbahang Katolika. Bing Lacson ang senador ko. Ang tama, ipaglalaban. Ang mali, lalabanan. Pag nandyan si Ping, may nagbabantay sa gobyerno. 300 billion pesos na iligtas sa maling paggamit. It is time to bring the pork barrel system down. Natigil ng pangungutong sa kalsada dahil sa kanyang no-take policy. Nilipat niya 8.3 billion pesos sa SUCs noong 2017. Ang tama ay ipaglaban. Ang mali ay labanan. Number 33 sa balota. Naghatid na yan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dumalaw si Senator Pia Cayetano kasama si Department of Transportation Secretary Vince Dizon doon sa lalawigan ng Cebu at diyan kay Governor Gwen Garcia nitong 8 ng Mayo upang talakayin ang mga issue sa transportasyon sa lalawigan ng Cebu kabilang na ang Cebu Bus Rapid Transit Project. Ang naturang programa kasi ay isang proyektong pampubliko ng transportasyon sa Metro Cebu ay may layuning makapagbigay ng mas mabilis at mas maasahang biyahe sa pamamagitan ng mga dedicated bus lanes at pinubuti na infrastruktura.
Ang pagdalo ni Senator Pia sa pagpupulong ay nagpapakita ng suporta ng Senado sa mga mahalagang proyekto sa transportasyon at ang papel ng gobyernong nasyonal sa pagtitiyak ng koordinasyon sa mga lokal na plano para naman sa pagpapabuti ng mobility sa naturang rehiyon. Samantala, kampante naman si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brownlee Jr. na maisa sa katuparan na sa lalong madaling panahon ang panibagong Visiting Forces Agreement sa pagitan naman ng Pilipinas at ng South Korea. Ayon kay Browner, nais ng pamahalaan ng Pilipinas na lalo pang mapalawak ang military alliance nito sa mga bansang nagpapakita ng suporta sa Pilipinas tulad ng New Zealand na kamakailan ay kasama ng bansa na pumasok sa isang Visiting Forces Agreement o VFA. Kasalukuyan aniya ang dialogo na ginagawa ng mga matataas na opisyal ng bansa at ng mga South Korean official upang mabuo ang naturang kasunduan. Samantala, maliban sa South Korea, pinag-aaralan rin ng Pilipinas ang posibleng Visiting Forces Agreement sa iba pang malalaking bansa tulad ng Canada at France. Ayon pa kay Browner, katulad sa South Korea ay tinatarget din ng bansa na sa lalong madaling panahon ay masimulan na ang military alliance sa pagitan ng mga ito. Narito ang naging pahayag ni General Romeo Browner Jr. Our commitment to regional security does not end with Balikatan exercise. Anchored on shared goals, the Squad is born. This quadrilateral alliance comprising the United States of America, Japan, the Commonwealth of Australia, and the Republic of the Philippines aims to address concerns on regional security, stability, and deterrence in the Indo-Pacific region. Samantala ay naman kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, magsisimula ang malawakang discussion sa South Korea pagkatapos ng nalalapit na presidential election nito. At maalalang sa katatapos na Balikatan Exercises 2025 ay inimbitahan ng Pilipinas at ng US ang hanggang sa 19 na bansa upang mag-obserba sa iba't ibang drill na nakapaloob sa military, halos 3 linggong military simulation. Kabilang sa mga nag-obserba nga ay ang South Korea. Nagpadala rin ng kinatawan ng 4 na European countries tulad ng Netherlands, Czech Republic at Lithuania at ang bansang Poland. Naghatid niyan sa atin sa oras na 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang Bureau of Fire Protection ay naghahanda rin para sa kanilang deployment sa magiging proseso ng eleksyon sa darating hunang Lunes. Alamin natin kung ano magiging function ng Bureau of Fire Protection dito sa kanilang mga preparasyon. May balita si Bombo Bea Pinisa. Tiniyak ng Bureau of Fire Protection na nakahanda na ang kanilang mga tauhan at maging ang kanilang mga kagamitan para sa gaganaping national and local elections sa Lunes, Mayo 12. Ayon kay Fire Senior Superintendent Annalie Carbajal Atienza, automatic na lahat ng kanilang tauhan ay bababa sa mga komunidad para mag-ikot at magbigay ng karagdagang tulong sa Philippine National Police para sa mas maayos sa paglalatag ng seguridad sa araw na ito. Nauna na dito ay nakapagsagawa na ng inspeksyon ng kanilang hanay sa higit kumulang 22,946 na polling precincts sa buong bansa, habang mula naman sa bilang na ito ay nananatiling ongoing pa rin ang compliance sa higit sa 5,571 na mga voting centers. As to the figures, automatic naman po yun. Lahat tayo sa field ng Bureau of Fire Protection ay ongoing ang roving, ang fire truck visibility po natin. Ang ibigay ko na lang po siguro yung data on mga inspected polling precincts, which are nasa 22,946, and out of that around 5,571 po yung ongoing nga po ang compliance nila. Again, yung ating pong mga firefighters sa field units natin, sa mga fire stations ay ongoing po ang conduct ng fire inspection at fire truck visibility. Kinumpirma rin ni Atienza na naka-red alert na ang kanilang hanay magmula kahapon hanggang sa Mayo 13 para mapaigting rin ang kanilang presensya kung saan magtatalaga sila ng mga fire trucks at mga tauhan sa mga voting centers sa buong bansa. Anya, humigit kumulang nasa 32,000 na mga personnel ang itatalaga sa mga polling precincts para umantabay sa mga maaaring emergencies na dapat agad ma-actionan sa kanilang tulong. Nationwide po yan, sir. Naka-red alert na po tayo today until May 13. Around 32,000 personnel po ang on standby po sa ating mga polling precincts.
Samantala, patuloy naman ang ahensya sa pagtitiyak na makakapag-comply ang natitirang 5,000 voting centers bago ang mismong araw ng eleksyon. Para sa The Vote 2025 special coverage ng Bombo Radio Philippines, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Asta Radio. Bombo! Samantala, nagbabala naman si Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa posibilidad ng mas matinding Chinese aggression sa Bajo de Masinloc. Ito ay kasunod ng pinakahuling insidente na naganap noong Mayo 5 kung saan hinarang ng mga Chinese Navy at Coast Guard vessel ang offshore patrol vessel ng Philippine Navy na BRP Emilio Jacinto na nagasagawa lamang ng routine maritime patrol 12 milya mula sa Bajo de Masinloc. Natanong si Defense Secretary Teodoro ukol sa naturang insidente kung saan iginit nito na asahan na ang agresibong aksyon ng China sa mga barko ng Pilipinas dahil sa pilit nilang pangangamkam sa mga maritime territory ng bansa. Kinustyon din ng kalihim ang mistulang pagdidikta ng China ng batas sa buong mundo. Gayunpaman, magpapatuloy aniya ang pamahalaan ng Pilipinas na depensahan ang teritoryo ng bansa. Magpapatuloy din aniya ang Philippine Navy na magpatrolya sa mga karagatan sa kabila ng agresyong ito ng mga Chinese forces. Una na ring sinabi ni National Security Advisor Eduardo Anyo na ang agresyon ng China sa West Philippine Sea ay posibleng magpapatuloy pa sa gitna na rin ng patuloy nitong pagigiit sa walang basihan ng mga claims, militarisasyon at walang tigil na pangangamkam sa teritoryo ng iba pang mga bansa. Sa mga minamahal kong kababayan at kapwa ko Pilipino, isang linggo na lamang po bago ang eleksyon. Sa kabila ng ating pagiging abala sa araw-araw, mahalaga pa rin paghandaan natin ang nalalapit na botohan, ang parating na halalan, ang magluluklok ng mga susunod nating mababatas na Senado, ang magbabalangkas sa mga batas at polisiya na magsisilbing direksyon ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Ako po si Benner Abalos, iba't ibang posisyon sa gobyerno sa higit na 30 taon ang aking napaglikuran. Mula sa pagiging konsehal, mayor at congressman ng Mandaluyong, MMDA chairman, hanggang sa pagiging DILG secretary, naging saksi po kayo sa solid dating serbisyo. Hindi tayo bago sa aksyon, hindi tayo bago sa totoong trabaho. Bagamat bagong apelyido sa Senado, hindi tayo bago sa pagsisilbi. Ramdam ko po ang bigat ng laban sapagkat nagsimula po tayo sa laylayan. Wala tayong pangalan at wala tayong kamag-anak sa national politics. Subalit, dahil po sa inyong tiwala at paniniwala, patuloy na lumalakas ang sigaw na pangalan nating Abalos. Nagsimula tayo bilang pang 35 lamang nung matagal na sa survey. Ngunit ngayon, tayo po ay nasa Magic 12 na. Hindi po ito milagro. Bubunga po ito ng inyong tiwala sa ating solid na track record, paninindigan at plataforma. At ano pang gagawin natin kung tayo malulukok sa Senado? Ang unang-una nating gagawin ay aamyendahan natin ang Rice Tarification Law. Anong ibig sabihin ito? Papalakasin natin ang ahensya ng NFA para bumili ng magandang presyo sa magsasaka ng palay at kaagad ibenta sa publiko sa tamang presyo rin. Papalakasin natin ang ating mga lokal na mga magsasaka. Tulong ito sa ating magsasaka at para bumalik ang sigla ng ating palayan at sakahan. Pangalawa at pinaka-importante, papababayan natin ang kuryente. Dati po, hindi na po ako pumayag na malagyan ng buwis ito. This was 20 years ago nung ako isang congressman. Ngayon po, after 20 years, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong ASEAN dahil sa patong-patong na buwis. Generation charge 12%, transmission charge 12%, distribution charge 12%, at meron pang systems loss. Ina-assure ko sa iyo, isa ito sa una kong ipapile para bumaba ang kuryente sa ating bansa, dumami ang negosyo at dumami ang trabaho. Dahil kung dati hinindian ko ito, tatabasin po natin ito
ng gusto ang mga buwis na ito. Pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. Nagawa na po namin sa Mandaluyong ito. Kulang-kulang 7,700 na mga pamilya na dati walang lupa at walang bahay at wala po silang tirahan. Ngayon po sila ay may mga titulo na. Tutulong po tayo para ang dating pangarap ay maging isa na pong realidad. Aamyendahan natin ang Local Government Code para mas practical dahil 30 taon na ito. Para mas realistic ang magiging functions ng ating barangay, ng ating mga cities, ng ating mga munisipyo, ng ating probinsya at ng national government para ang serbisyo ay talagang dire-diretso. Isa sa batas natin ang pagpabigay ng gratuity pay at incentives para sa mga job orders and service contractual employees. Dahil sa ngayon, wala po silang benepisyo. At itataas natin ang income tax exemption. Ilan lang po ito sa ating mga kagawin. At marami pa tayong ipa-file na mga batas. Malapit na po tayo sa dulo. Mas lalo pong tumitindi ang pagnanais kong mapaglingkuran kayo sa Senado. I submit myself. Mahirap man na trabaho, nakahanda po akong gawin ito para sa inyo. Kayo ang magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Samahan ninyo ako patungo sa ating tagumpay. Ako po si Benay Abalos, number 1 po sa balota, solid sa Senado. Maraming salamat po. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Marami pa ho tayo mga panayam, maya-maya lamang mga kabombo at sa tuloy-tuloy na balitaan sa Bombo Network. Sino walang bayad ng korupsyon? Alay disiping. Sinong mayakda ng Anti-Money Laundering, Anti-Red Tape, Free Irrigation Act at higit 70 batas? Disiping. Sinong lumalaban sa katiwalian, nagsusulong ng good governance at kaunlaran ng bawat Pilipino? OMSIM, CP. Sinong nakasagip ng 300 billion pesos mula sa maling paggamit ng pondo para idagdag sa free college tuition at mga makabuluhang proyekto para sa kaunlaran? Si Papa Ping yan. Kaya sinong iboboto natin sa Senado? Si Ping. Pili Lacson for Senator number 33 sa balota. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan, kapiling na natin sa ating linya ng komunikasyon si former Senator Panfilo Ping Lacson at si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Magandang araw po ang aming pagbati. Senator Lacson, kumusta na ho kayo? At kumusta yung pangangampanya po ninyo? May tuturing ba ninyong tagumpay na itong 90 days na pag-iikot po ninyo? Kahit pa paano, na-assess na yung kalagayan ng ating mga kababayan at yung kanilang mga nais na iparating, mga isinusulong ho nila na adhikain gustong ilapit po sa inyo na matapos na makausap nyo yung ating mga kababayan, Mr. Senator. Good morning. Unang-una, the mere fact na umabot tayo kami sa pagtatapos ng campaign period, yung 90 days, na ligtas sa anuman sakuna, kapahamakan, o anumang karahasan, yung buong alyansa team, pati yung campaign staff. Parang na yon, feeling winner na dahil umabot tayo na ligtas. Kaya nagpapasalamat kami ako personally, unang-una sa Panginoon Diyos, dahil yun nga, nakarating kami sa ganitong punto. Pangalawa, doon sa aming campaign staff na talaga namang very efficient, very organized, very disciplined, limitado yung aming pagsasalita sa loob ng 5 minuto, tapos yung how they organize each and every rally na aming ginawa, talagang wala kami masabi. At kay Pangulong Bongbong Marcos kasi he stayed on from start to finish, from Lawag City in Ilocos Norte noong Pebrero hanggang kagabi sa Mandaluyong City. Nandyan siya, risking his own physical security. So maraming salamat. At sa akin personally, yung mga tumulong, whether active, passive, big time, small time, directly, indirectly, napakalaking pasasalamat. Maraming salamat. Okay, Mr. Senator, sa inyong naging paglilibot sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, I'm sure marami kayong nakausap ng mga mamamayan. Ano ho ang learnings na inyong nakuha mula sa kanila, Mr. Senator? Marami. Unang-una, yung pag-iikot namin, kasi organized nga, nagpupunta kami sa mga lugar na kung saan nasa salamuha namin yung
mga local government units, down to barangay chairman. Ano? Nakita namin doon, while binibigyan namin sila ng kung ano yung nilalaman ng plataforma namin para makatulong sa mga local government units. At the same time, we draw, hindi lang inspiration, kundi yung lessons sa sarili nilang mga experiences sa mga kanilang lugar. Isang halimbawa, classic example, natutunan namin na yung Pre-Tertiary Education Act, kala namin very smooth ang pagpapatupad. Meron kami napag-alaman na yung pala may mga scholars na nag-qualify na kung saan yung mga magulang mahihirap sila, nag-aabono muna at saka na lang daw nire-rebate, binibigyan na rebate ng CHED. At kung hindi, minsan hindi na nga nabibigyan na rebate. So bakit natin pahihirapan? Samantalang taon-taon sa aming pagpapasa ng national budget, yung General Appropriations Act, meron nakalang pondo sa CHED para sa pagpapatupad sa pag-implement ng Pre-Tertiary Education Act. Tapos yung isa pa na pwede kong i-considera pagka mag-introduce ako ng amendment, na kung saan, bakit nga natin masyadong tatasan ng standard samantalang sa ibang probinsya na ang ginagawa ng mga local government officials na hindi nila parang makapasa yung estudyante, sinuconsider lang scholar nila. Dahil napaka-importante ng diploma sa isang anak mahirap, na hindi rin naman sapat yung kanilang karunungan for so many reasons. Halimbawa, yung nutrition, kasi nga, di ba, yung ating yung findings na nangyari na ating nalaman, na 18 million Filipinos, ito yung hindi functionally literate. Meaning, nakakabasa, pero hindi naman naiintindihan o nako-comprehend. So, dapat bigyan natin ng konting leeway yung mga scholars natin sa pre-tertiary education, na kung saan, wag naman masyado mataas yung standard at saka napakaraming requirements. So, dapat talaga i-revisit. At marami kang natutuhan pa sa agrikultura, na kung saan parang dying breed yung ating mga sakahan, yung mga anak na magsasaka, walang interest na kumuha ng mga kurso tungkol sa agrikultura o aquaculture dahil ang tingin lagi associated yung sakahan, yung agriculture sa poverty. Kasi yun ang nakagisnan. Sa ibang bansa, mayayaman yung mga magsasaka, lalo sa Europe. Pag sinabing farmer, talaga sila yung nakakaangat sa buhay. So yun, ang isa kong naisip na panukalang batas na parang in the mold of the Doktor para sa Bayan na pinasa ni Senator Soto, na libre edukasyon para sa gusto magdoktor, pero may kontrata na 4 years na hindi pwedeng lumabas ng bansa at magsilbi rito. Ganon din siguro sa sakahan, hindi yung basic na agriculture courses, kundi yung high technology na ang gagamitin, yung modern agriculture. Ako kasi taon-taon na nagdadagdag ako ng budget para sa biotech doon sa University of the Philippines, Los Baños. Malaki na dagdag ko doon at nakapag-procure sila ng mga equipment. Napataba nila yung mga lupa tapos yung ani. Ang lalaki nung pinakita sa akin dahil sa pasasalamat nila, inimbitahan ako doon. Alam mo yung mais nilang produce out of yung modernized na farming. Naku, malalaki pa doon sa mga ini-import na corn cobs na nanggagaling sa ibang bansa. Nakakatuwa. So yun ang mga natutunan namin. Ilan sa mga natutunan. Marami pa dahil kapos naman ang oras natin. Hindi ko na ipapahayag. Pero napakaraming natutunan dahil sa pag-iikot namin sa mga organized rallies na ginawa ng aming campaign team. Na kung saan nandiyan yung mga local officials na nakakasalamuha namin bago pa magsimula yung aming rally. Ako naman bilang gante sa mga LGUs, meron akong proposal, part ito ng platform ko if and when I make it to the Senate again. Yung economic growth, dahil ito ay nakapalob sa nominal gross domestic product. So may mga probinsya, may mga siyudad na napakalalaki na kanilang contribution through yung value added tax, kasi siyempre pagka yung GDP mataas, pag kinuha mo yung 12% na VAT doon, hindi kinocontribute sa national government. Ang aking panukala, at ito'y na-take up ko kay Secretary Recto ng Finance Department, dahil nung dumalaw kami sa Batangas.
Yun ang aking diniscuss. Sabi ko, kung pwede wag niyang i-oppose na mag-rebate man lang maski 1% do sa 12% na contribution ng mga local government units na po pwede nilang gamitin na mag-enhance pa ng development sa livelihood. Na sa ganon, lalo pang lumago yung kanilang yumabong yung kanilang economic growth. Na sa ganon, makikinabang din ng national at the same time, yung local makikinabang. Parang incentive o ma-incentivize o mabigyan ng motivation yung mga local government units. So yun ang na kung hindi kami nag-ikot, hindi namin maiisip o hindi namin matutunan dahil hindi namin alam ang situation sa ground na ganun kalalim ang aming natutunang aral na mga nakuha. Senator, on my part naman po, no, kasi kamakailan binantayan po ng buong mundo itong pagpili ho ng bagong Santo Papa sa pinakaunang mensahe nga po ni Pope Leo XIV na sabi niya ho, itong mga katagang ito ang build bridges through dialogue and through encounter. Bilang isang Katoliko at bilang isang public servant, Senator, paano nyo isa sa katuparan at isa sa buhay ang panawagang ito ng bagong Santo Papa? Napakagandang kataga na tinura ni Pope Leo XIV, ano, na tama-tama kasi kung walang komunikasyon, paano tayo magkakaroon ng pagkakasunduan, ano? Kaya nga nung tinanong din kami kahapon sa Mandaluyong, doon sa aming presscon, kung ano yung masasabi namin doon sa pagka-elect kay Pope Leo. Ang sinabi ko rin na hindi lang para sa Pilipinas kundi sa buong mundo, sana maging daan si Pope Leo para yung sigalot na nangyayari sa Ukraine, between Ukraine sa US, yung sa Middle East at kung saan-saan lugar, sana maging tulay siya. Yun yan sasabi niya, bridge para sa mga dialogo, sa discourse, komunikasyon between and among communities sa mga iba-ibang bansa. Sa atin din, ganun din sana na yung ating kaguluhan na involved tayo sa bansang China at sa iba pang mga lokal na mga hindi pagkakaunawaan. Sana, tama, discourse, daanin natin sa dialogo, daanin sa communication because kung walang communication, malaki yung hindi pagkakaintindihan. No? So, napakagandang aral yung unang bigkas do sa homily o do sa unang mga katagang binigkas ni Pope Leo. At sana, isa puso natin yon, isa damdamin natin yung kanyang sinabi. Sa ganon, araw-araw, nakapaloob na sa ating damdamin, sa ating diwa, sa ating kaisipan, na parang kung magkakaroon tayo ng di pagkakaunawan, yung kagandang ating unang isipin. Senator, no, dalawang tulog na lang at halala na. Ano ho ang nais ninyong iwan na mensahe sa mga kababayan natin? Go ahead po, Senator. Simple lang, dalawang words lang, vote wisely. No? Napaka-importante. Ano lang, parang karugtong lang is, ang nakataya rito, hindi na yung sa aming henerasyon, kundi sa mga anak namin at susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. So, vote wisely. Ayan, maraming salamat Mr. Senator sa mga naibahagi po ninyo dito sa ating panayam ngayong tanghali sa Bonbon Network News. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si dating Senador Panfilo Ping Lacson at ngayon ay tumatakbo muli para sa Senado at yan mga kabombo, ang mga naibahagi po niya, mga dikain sa kanyang muling pagsabak dito sa 2025 midterm elections. Oras natin mga kabombo at mga Kastar Nation, 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Ito ang ating West Philippine Sea. Bawat mundo at alon ay ang paglayag at paglaya. Subukan man ang kalaban, hindi natin tatanggaping apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan. Tolentino, Senador. Bombo Sports News. Mga kabombo, bumawi ng panalo ang Cleveland Cavaliers sa Indiana Pacers at pagtambak ho ng nasa 22 big points sa Game 3. Hindi pinaporma ng Cavs ang Indiana mula sa umpisa hanggang matapos ang laban. Sa kabila huya ng pagtatangka ng kupunan na gumawa ng comeback
simula sa second half ng naturang laban. Pinangunahan ni Donovan Mitchell ang Cavaliers at kumamada ng 43 points at 9 na rebounds, habang pinangunahan naman ang power forward na si Evan Mobley ang depensa ng Cavs sa kanyang 13 rebounds at meron din siyang 3 blocks at 3 steals. Bagamat kapwa nakapagpasok ng 32 points ang dalawang kupunan sa unang quarter, ngunit sa second quarter mga kabombo ay nangulelat na ang Pacers sa tanging 13 points ang nagawa nilang iposte. Bilang ganti, kumamada naman ang Cavs ng 34 points daan upang itala ang 21 big points sa pagtatapos ng first half, 66-45. Napanatili na ng Cavs ang double-digit lead hanggang matapos ang laban at napahiya ang Pacers sa sarili nitong home court. Hawak ang 22-point lead, 126-104. Sa panig naman ng Pacers, nalimitahan lamang sa 4 points ang all-star guard na si Tyrese Haliburton at kasama ang 5 assist na kanyang nagawa. Nasayang naman ang 18 points at one-time champion ang gumawa nito na si Pascal Siakam kasama ang 23 points ng reserve na si Benedict Mathurin. Muling gaganapin sa home court ng Pacers ang Game 4 sa pagitan ng dalawang team at inaasahan mga kabombo at ang mas maaksyon na laban ng dalawang kupunan sa mga susunod na paghaharap dyan sa hardcourt. Bombo Police Report. Meron hong pamamaril na nangyari dyan sa bahagi po ng Hilagang Luzon. Maki-update tayo kung ito ba ay may kinalaman sa eleksyon. May balita ang Bombo Radio Tugay Garaw. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang pamamaril patay ng riding in tandem sa 72 years old na punong barangay ng Barangay 2 Enrile, Cagayan sa loob mismo ng Barangay Hall. Ayon kay Police Captain Sheila Joy Fronda, ang information officer ng PNP Cagayan, sa initial investigation ng pulisya, sinundan umano ng suspect ang kapitan hanggang sa Barangay Hall at habang nakaupo ang kapitan ay pinagbabaril siya sa likod. Agad na tumakas ang suspect at sumakay sa isang motorsiklo na walang plaka na minamaneho ng kanyang kasamahan at pumunta sa direksyon ng Barangay Roma. Agad namang itinakbo ng Enrile Rescue Team sa isang hospital sa Tuguegarao City ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sinabi ni Fronda na agad naglatag ng high-risk checkpoints ang pulisya at nagpakalat ng flash alarm sa makalapit na PNP units. Kabilang ng Isabela Police Provincial Office sa layuning agad na mahuli ang mga tumakas na suspect. Kasalukuyan na rin nire-review ang CCTV footage sa Barangay Hall sa pag-asang makilala ang gunman at makakuha pa ng karagdagang ebidensya sa krimen. Samantala, naniniwalang pamilya at mga kamag-anak ng kapitan na politika ang motibo sa pamamaril. It's another big challenge sa ating pong mga Cagayano Cavs dahil if according po sa ating pong buting provincial director, if hindi po natin na mareresolve ito within 24 hours, ay expected po ma-activate na naman po ang panibagong SITG para nga po dito po sa insidente na ito. Agad-agad po na nag-deploy ang ating pong regional director ng additional na pwersa para po ng kapulisan para nga po sa Enrile. At yan ang ulat-ulat dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Way Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, ito namang storage area ng Commission on Elections San Agustin, Isabela, pinasok ko ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Ilang mga elections material, nasira. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Kawayan.
Pinasok ng hindi pa matukoy ng mga suspect ang storage area ng tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC San Agustin, Isabela, kung saan nakalagay ang ilang mga election materials na gagamitin sa halalan sa Mayo 12. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Atty. Manuel Castillo, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Isabela, sinabi niya na batay sa ulat ng election officer ng bayan ng San Agustin ay mayroon umanong nasira ng mga election boxes. Dahil dito ay nag-request na umano sila na kung maaari ay buksan ang mga nakasil na election paraphernalia, paunahin na ang mga laptops para sa inventory upang makita kung mayroon bang nawawala upang magawan agad ng paraan. May mga contingency items naman anya sa tanggapan ng Provincial COMELEC kaya agad na mapapalitan ang mga kagamitan na nasira. Matapos ang gagawin nilang inventory ngayong araw ay muling isisil ang mga kagamitan at pipirmahan ng mga kandidato. Sabi nga, mayroon na sasabi, baka nagdududa sila kung baka naman may laman na yung laptop. Makikita pa lang natin yan doon sa canvassing kapag nagkaroon na makikita natin kung may initialization report yan. Ang initialization report, katulad ng ACM natin, makikita kung may laman nga yun sa pamamagitan ng pagka makikita mo yung report kung may mga boto bang nakalagay doon. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Isa sa batas ko po ang 14-month pay para may pangmatrikula sa kalagitnaan ng taon. Ipagbabawal po natin ang fake news, agarang takedown at pananagutin natin ang nagpapakalat nito. Para sa tamang pakikipaglaban sa illegal na droga, palalakasin ko ang rehabilitation at preventive education sa kabataan. God permitting, kapag ibinalik niyo po ako sa Senado, hindi ko po tatanggapin ang sweldo ko ng 6 na taon. Sa halip ay ibibigay ko sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang edukasyon. Tito Soto, number 59 sa balota. Karagdagan pa sa mga balita, ito mga kabombo, yung National Grid Corporation of the Philippines nagsuspindi ng maintenance works habang nalalapit ho itong panahon mismo ng eleksyon. Alamin natin ang hakbang dyan ng naturang tanggapan. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Mananatiling suspendido ang mga construction at non-critical maintenance activities ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hanggang Mayo 16. Nagsimula ito noong Mayo 5 kaugnay sa contingency plans na itinakda ng Commission on Elections para sa national at local elections kung saan tinitiyak na walang magaganap na power interruption. Tiniyak din ang tuloy-tuloy at maaasahang transmission ng kuryente hanggang sa canvassing at proklamasyon ng mga nanalo, kaya pansamantalang ipinagpaliban ng mga maintenance works at shutdowns. Sa panayam ng Bombo Radio kay Regan Alcantara, lead specialist ng National Grid Corporation of the Philippines, sinabi niyang kung sakaling magkaroon ng hindi inaasahang pagkawala ng supply ng kuryente, mayroong quick response teams na nakaantabay at preposition sa iba't ibang lugar sa Panay na naka-duty 24/7. Naka-standby rin umano ang mga piloto mula sa aviation services upang agad na makaresponde kung kinakailangan. Aniya, nakikipag-ugnayan sila sa buong power sector para sa maayos at tuloy-tuloy na daloy ng supply ng kuryente para sa halalan. Umapila rin ang kanilang tanggapan sa publiko na iwasan ang pagpapalipad ng saranggola malapit sa mga kable at poste ng kuryente. Maaaring makuryente, magdulot ng sunog o maging sanhi ng power interruption kapag may saranggolang sumabit sa kable. Basically, we're all set. We have been doing a lot of pre-election maintenance works the past months, part of our preparation. Naka-ready na sila. Ang mga quick response team, naka-double manning na sila, And sa linya naman, sa transmission line group, may prepositioned areas, na nakabantay, 24/7 ba, Para sa Davao 2025 update, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, eto namang lalawigan ng Bohol. Ipapakalat ho ang nasa mahigit 2,400 na law enforcement personnel kaugnay pa rin yan sa nalalapit na halalan ngayong taon. May buong detalye dyan ang Star FM Cebu.
Umabot sa kabuuang 2,483 na tauhan mula sa iba't ibang law enforcement agencies ang ipapakalat sa lalawigan ng Bohol para masigurong ligtas at maayos ang pagsagawa ng halalan sa Lunes. Inihayag ni Bohol Police Provincial Office Spokesperson Police Lieutenant Colonel Norman Nuez na ang mga ito ay kinabibilangan mga tauhan ng pulisya, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Sa nasabing bilang, sinabi pa ni Nuez na 1,810 na PNP personnel ang i-deploy para sa eleksyon kung saan nakadeploy na ang mga ito, kasunod ng send-off ceremony noong Webes, Mayo 8. Binanggit din ito na nagpadala sa lalawigan ng 200 personnel mula sa regional headquarters. Samantala, ibininyag nito na wala naman umano silang na-monitor na terrorism-related activities sa lalawigan, gayunpaman ang kanilang intelligence team ay nakalatag na. Sa buong lalawigan ng Bohol, nasa 7 listahan naman ang isinailalim sa election areas of concern, kabilang na ang Tagbilaran City, Buena Vista, Inabanga, San Miguel, Trinidad, Tubigon at Ubay. Sa kasalukuyan ay wala naman umano silang na-monitor na election-related incidents kaugnay sa 2025 elections. Special Force, 50. So in total, 1,810 police officers. And this will be compensated by our partners from the AFP. They will be deploying 317 personnel. Now, 28 locality i-deploy AFP teams ng Bureau of Fire Protection nag-deploy sa 259 personnel. So total deployment is 2,483. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maritong matunghayan hindi lamang sa mga AM stations ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang ating FM stations, ang Star FM stations. All over the country po yan mga kabombo. At dyan sa bahagi ng Mindanao, matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Unahin ko dyan sa Davao Region dahil nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jansan. Habang sa bahagi naman ng Coronadal, South Cotabato at maging dyan sa Sultan Kudarat area, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan na rin ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. Mga kabombot ka Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests.
and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madabong salamat sa Bombo News Center, Makati. Impunto 1:00 sa hapon. Pagbalik sa katunan sa palatunturan mga ginagawapod ang presidente sa Basiwa Employees Union. Kaya isang dablag lang ginamando ni President Bongbong Marcos ang pagbatigayon sa investigasyon sa operation sa Prime Water bangod man nga kadamo sa mga konsumidor ang nagareklamo sa ilang lawlaw nga serbisyo. Wala kitabi sa iban pagati pwede magamit no? Ang joint venture nga ni sang Basiwa kag Prime Water manog kuana manog 5 na katuig. Pero tiwayag gyapon niya sang changes sa serbisyo bisan na pang nagsaka ang rate sang or ang ining ginabayaran sa mga konsumidor. Istoryahan na kag sumugmana dugang mga reports ang katon mga field reporters pagbalik sang palatunturan mawaharay sa udo pagkatapos ang importante nga mga pahibalo. Mayor Greg kita, Mayor Greg kita, Mayor Greg kita, Mayor Greg kita. Serbisyo ay personi Greg. Greg sa tayo para sa ekonomiya, infrastruktura the leader I adore. Hospital, school, economic highway, scholarship programs all the way. Greg sa tayo always shares, helping people he's always there, showing his kindness beyond compare. Cancer Center because he cares. Mayor Greg sa tayo, ang Greg Kaman 610 na kita. Manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakat.
Ay mga 4 minutos na kaligad sa tak ng alauna sa hapon. Pabalik ka sa aton sa nga pagpangalagad diri sa palatunturan bumuharay sa Udo. Nagadangat sa 16 milyones ka mga konsumidor ang apektado sa sining inimayo nga serbisyo sa Prime Water Infrastructure Corporation nga ginapanagyahan sa pamilya Villar. Amo na nga nagmando si President Bongbong Marcos nga dapat imbestigaran ni ang ilang serbisyo. Ang latest pronouncement sa Malacanang, ang mga reklamo batok sa Prime Water ang ginaabi-abi sa palasyo sa Malacanang, bangod man nga tinakadangat naman sa ila ang ining poor service to consumers. No, ginaabi-abi sa Malacanang ang ining mga complaints batok sa Prime Water sang pamilya Villar. Ini matapos nga mayara na sang complaint sa palasyo ang pila ka mga grupo nga nagademand sang cancellation sang joint venture agreement sang Prime Water upod ang mga local water district sa palibot sang pungsod, including na nadara diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, pinaagi sa Bacolod City Water District. Suno kay Palace Press Officer Secretary Claire Castro, ini nagapakita gid lamang nga ang order ni President Bongbong Marcos nga imbestigaran ang Prime Water is not a form of politicking. Okay? Ini siya may kangtanan sa politika because madamdaman naton nagpakita sang suporta ang pamilya Villar sa kay former President Rodrigo Duterte sang ini ang ginadala dito sa may the Netherlands para sa kaso nga iya siniginatubang matapos nga siya ang ginaresto diri sa may Pilipinas. Tukod Secretary Castro, hambal niya at kung mayroon pa pong mga tao na nagrereklamo, may mga ahensya ng gobyerno na umaayon sa ginagawa po ng Pangulo patungkol po sa pag-imbestiga, particularly sa Prime Water. Yan po ay ating wini-welcome dahil ibig pong sabihin, ang aksyon pong ginawa ng Pangulo ay hindi lamang po pamumulitika. So, kasunod manis ang payag nagligad to ni Vice President Sara Duterte nga politically motivated ang ginigmando ni President Marcos nga investigasyon batok sa Prime Water. Sa record sang Malacanang, nagadangat sa 16 milyon ka mga pumuluyo ang apektado bangod man sa sining poor service sang Prime Water. That is why nga nagapasalig ang Malacanang sang speedy resolution of the investigation kay minilyon ka mga konsumidor nationwide ang nagareklamo sang substandard service. Ambal din ni Castro, tandaan po natin ang estimated po na sinasabi na naapektuhan po ng hindi magandang serbisyo ng Prime Water ay umaabot na po sa 16 milyon na katao. So kailangan lang po talaga itong mabilisang ma-actionan. That is why may mayara na sa mga grupo nga nagpadala na gid sang letter sa kay President Marcos nga dapat cancel ang ining joint venture sa mga local water district kag sang Prime Water. Ginapasalamatan nato niya sa piyakalinyang presidenta sang Basiwa Employees Union, Ma'am Lenny Espina. Live kita ma'am sa Bamaradyo Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin, mayong hapon. Mayong hapon sa tanan. Thank you Gid sa pag-invite ninyo para ma-airman ang sa side sang BEU kag sa Amlig Tubig. Sir, anong ma'am anong inyong sining initial reaction upon hearing to sang una gid nga mando ni President Marcos nga dapat imbestigaran ng serbisyo sang Prime Water kay kadamo gid sa mga nagareklamo sang inibayon nilang supply kadamo gid sa mga barangay bing way pagidyan na
alabutan subong sang supply labi na diri sa Bacolod. At ang special mention ang Bacolod City sa isa sa mga nagaproblema sa kakulang sang supply sang tubig. Oo, kay higayon na ni sang taga Bacolod nun nga para mabalaan man sang aton presidente nga ang aton din nga serbisyo sa tubig nga subong prime water na ang panag-iya hindi gid. Hello? Hello, ma'am. Oo, hindi maayo. Mo, ma'am, nga signal. Sige. Sige, abi, ma'am. Okay. Okay. Hindi gid siya maayo, ma'am. Kasi tungod nga, ever since ang tindog manggid, okay, sige. Basta naka-speakerphone siya, mamboton, log lang ko na istorya sa iya. Ang pahayag na rin sang palasyo sang Malacanang on the appeal to cancel all Prime Water's joint venture agreements with local water districts. Ang hambal niya diri mga depende na siya sa resulta sang investigasyon nga gina-assure man nila diri ang due process nga pagasundon para sa may prime water. Unang-una po, ambal ni Castro, to quote her, ang Pangulo at ang administrasyon ay naniniwala po sa due process. Hindi po tayo laging may kasabihang cut the process. So alamin po natin lahat kung ano ba, kung may anomalya, kung ano ba ng pagkukulang, at ano po iyong dapat na ipahinto. Okay? So morning pahayag, latest ni pahayag sang Malacanang kahapon, because nga tika na muna sa mga nag-file sang petition o kon sulat sa Presidente Abe nga ipa-cancel na lang ang ining joint venture sa ato nga sang prime water kag sa mga local water districts. Hello, ma'am. I-check ko. Hello, ma'am. Okay naman signal. Sige. You're coming in 5x5. Sige. Okay. Pakiliwat lang, ma'am. Nagpadala kita sulat, ginhand-in actually to sang aton sang isa namang kaupod, ang Vice Presidente sang Basiwang Tuways Union sa Malacanang regarding man sa problema di sa aton patubig sa Bacolod City. 2020 nag-take over ang Prime Water kag hasta subong na 2025 na manuglima na katuig nakita man gid naton nga wala gid pag-ayo ang serbisyo sang Prime Water. Nag-abaga kita sang 12% VAT, nagtaas ang aton balaydan, kag pulaw bugtaw mismo ang mga pumuluyo sa paghulat kung saan umatubod ang aton tubig. So, ang kaundan sa inyong letter sa Presidente is dapat i-cancel ang joint venture? Yes, immediate termination, gidya. Kay kadamo gid sang disadvantages hindi lamang sa pumuluyo, mismo sa gobyerno. Kay kadako isang nadula sa aton nga instead nga ang income masabalik sa gobyerno kakadto sa pribado. Correct. Oo, nag-negative na kita. So, sadya pa lamang dako na nga disbentaha sa aton kay tungod nga imbis nga magmaayo, may accountability, may transparency, sa subong hindi ta na makita sa pribado. Pareho sang pagsaka sang 4.3% sang August 2024. Sang una sa Basiwa, may mga public hearing ginapatigayon. Pero sa subong tungod nga private na, i-inform ka na lang nila or ibutang nila sa bill naton, pareho sa VAT na, pareho sang 4.3 nga percent nga nagdugang sa aton nga balaydan. But silingon, dugi gitaya nga mga pumuluyo ya. Ang gadaog siniya, ang Prime Water, ang Pamilya Bilyar. Kaya ganam, itong ila to yung nga sa subdivision nila, sa ilang mga business establishments, sa mga basic na service, wala na sa atong dakadto. Oo. Ang joint venture, ma'am, 5 years na siya. 5th anniversary na siya sa November. November 2025. Oo, November 2025. Sang nagligad tong adlaw, nag-deliver sila sang dugang nga 3 million liters per day. Pero kulang gid ni siya katama. Kay why man ni nasunod ang joint venture agreement?
Yes, ma'am. Wala din nasunod. Kaya mismo gani sa joint venture agreement, dapat nakasupply na sila tubig sa bilog 24/7 na tubig mo. Nahimo na bala. Sa mo pala ng agreement na wala nila na-comply. Ako na mo, ang atong panumdumon, nagsulod ang basiba sa joint venture. Kaya kakulangan sa tubig naton. So, magadalagan, di ba, 25 years? 25 years, pero pwede pa na, mama, ma-renew. Another 25. Oo. Another 25 years. Oo. So, nag-deliver to sila, nagligad sa ilang planta sa may Granada. That was 3 million liters per day. Pero kadabo, pag nga mga barangay diri sa Bacolod, ang nag-agwanta ni bala sa maninit gidya gyapon nga supply sang tubig. Ilabi na nga mga nagatubo-tubo bala mga negosyo diri sa syudad. So nagasaka man ang demand sang tubig pero ang supply amo man gihapon. Yes, ma'am. Damo subong sang establishments pero anong i-supply sa prime water? Wala. Kaya makasacrifice na ang consumer nga sa mga existing na consumer before nag-take over ang prime. Isubong wala kami update kung ano nakadamo ang number of concessionaires sa connection. Kay wala man, una pa din na, wala tayo kabalo kung anong update sa joint venture. Ay nakaigo bala sa kontrata ang ginapadulungan sa prime water. Kay dapat kabalo ang pumuluyo sina, kahit hindi man na pwede nga ihatag lang nila nga amo na ang serbisyo, tagaan lang chance according to sang una kay Mona Dia nga tagaan chance ang prime water. Pero wala man sila may ginhimo ang basiwa mismo kung paano bala ang counterpart sa mga pumuluyo nga hindi ka mo mag-impose sa 12% VAT samtang hindi ni magmaayo ang tubig sa 24/7 nga ginhambal ninyo sa agreement. Para hindi magudlayan ang pumuluyo. Imagine bala ma'am, gapulaw bugtaw ka, wala sigurudahan may tubig, saka ang imo nga balaydan, lubog pa. Hindi mo gidaya mapuslan sa especially sa iban mga lugar nga wala gidaya tubig man. Amo lang kasubo. May mga areas gidaya nga adaw-adaw nagapasag-og sila. Imagine mo na bala ang madugang sa imong budget, bakal mo lang ya sang tubig. Kay why nagatubod ang ilaya nga gripo. Ang isa pa gid ma'am nga ang ilang nga ginahambal nga kadumdum kamuto nga ang pilato ka barangay nga nagareklamo kay tungod wala tubig. Critical ang areas. Ila solusyon ma-provide sila tangke para dito makuha ang mga tawo sa tubig. Ang aton niya bala mag-apply ta sa connection, bala ang ginusturehan ta, ang sa aton panimalay nga matubod na ta, maabri na lang ta gripo. Wala labot nga may mga palada. Nagdugang pa din na ang bayan mo sa tawo nga magkuha sa tubig mo pakadto sa panimalay nila mo. Kaya na kung lapit, kung layo be. Problemado. Why na dayadugang yung connection? Why man niya sang supply? Kaya bisan pag gani ining mga ginbutangan nila tangke. For example, ang gid ang East Homes 2 kay nagkadto ni sila diri nagligad nagreklamo. Why man sa parte man kaninit ang tubig nga halin dira sa may tangke nga adlaw-adlaw dira sila nagapila para magsalod. Ti imagine mo na nga hassle para sa mga pumuluyo. Yes, especially ang mga nanay nga ara bala nga temprano pagabugtaw kitaya bala usually bugtaw pa temprano madigamo ta para sa kabataan kung wala tubig bi. Ano na karon mabakal ka mineral water para usaron mo, panghugas mo. May ara gis gani nga pangligo mo katilaw ko na ma'am. Maligo kay ti lubog hindi wala amo na nga halin sa una wala gid kami sa union gapasugot nga isudlo na ang joint venture kay amo ini ang matabo lapit na gatos kumpanya sa mga water district, lokal nga water district. Based sa mga COA report, hindi gid maayo ang serbisyo sa mga bilyar.
Kulang tawon ko actual bidari ma'am experience. sa ila to balang sa joint venture di bala agin pabugal gito nila was 1.6 billion nga investment nila nga ibutang nila dara sa may Basiwa. So para mag-improve ang water supply. Sa first year, amoning 293 million, second year 258 million, third year 308 million, sa fourth year 405, fifth year 418 million. But we do not know kung pila nagiman na dere sa mga ginplastar nila to sa pagpirma na isang JVA ang nagtupa kay Wyman sang ginapresentar sa mga konsumidor. Exacto, gidaya ma'am. Amo pa gidaya. Tapos makakag-figure introduction, dapat siya mo ang tanan na breakdown. Hindi kinalakad tuloy ng lugar, mukha mo na bala. Ara na bala sa joint venture. Dapat kaya mahatag ka mo sa inyo na ang kay nag-joint venture nga wala pala kabalo ang kumulo ng Basiwa. Amo pa ilagi ko nga sa lagdon sa kumuluyo nga gin-take over nila, ginpasugtan sang board of directors nga wala kabalo ang mga kumuluyo nga ang pag-iya sa subong sa 25 years ang bilyar. Oo. Kay actually kapila na ni magkabesas magpangayo sang copy bala or bisan financial report kung ano nagiban bala ang status sa mga nahatagabi sang prime water sa Basiwa, pero wala man ginpatawag ba sa may sanggunang panlungsod way man to gyapon sang tupa to. Oo, amo kasubo no kay miski ng LGU atong subong hipos parte sa hambalanon sa ngaton patubig. So kamo ma'am, kamo nagapabor gid kamo sa ginmando isang presidente. Pabor kami nga i-terminate, ibalik ideya sa gobyerno ang aton nga patubig. Kay active for ang Basiwa, hindi man siling ang ila ang tradisyon namon. Amo perfecto, wala man perfecto mo, pero kung government yan, may accountability. Kaya pala sa unon sa mga nagpo na malitan, hindi takapasaka sang tubig kung wala man do sa approval sang public hearing kung i-approve sa luwa. May proseso mo na hindi daya, mga basic na serbisyo, hindi dapat paghihatag natin sa privado. Kaya gusto ginakara sa ilang ulo, ginanegosyohan sa mga bilyar ang tubig sa Basiwa, kaga mga tubig sa iban ng pungsod na na-take over sa prime water. Okay, sige, bantay nato na diri kay manduman din sa Malacanang padasig-dasigo ng investigation. Salamat gid sa time nimo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod, Ma'am Leni Espina, sa liwat mayong hapon. Salamat gid kag maayong hapon sa tanan. Maraming salamat sa presidente sang Basiwa Employees Union, Leni Espina. Nagsulat din sila mismo sa kay President Bongbong Marcos ang nagahingyo nga i-terminate ang ining joint venture agreement sa tunga sang Bacolod City Water District at then sang Prime Water Infrastructure Corporation. Mo ni nga nagatambi palad, no? Nag-asawahay sang nagligad nga Nobyembre tuig 2020 kag nagpromisa nga pasanyugon ang aton sa nga supply sang tubig, pero amo man gihapon. Ang iban nga mga barangay nag-backhoe pa sila sa bungo. May mga tangke nga ginabutang nga prime water. Pero tiano bala na yung kahuol nga adlaw-adlaw kay mo yung mapila dara para nga makasag-oba ka. Magbakal ka nga daan subong sa mga water refilling station. Kalabanan na subong tag-25 na ni ang isa ka container bala. Imagine mo na kung pila ka container ang imoy magamit sa isa kadlaw. Amo ba na ang imoy nga baklon para may gamiton ka sa pangkilis ang tinigang mo, isabaw sa imo nga ginaluto, ihugas ang pinggan, tanan-tanan nga mga utensil sa kusina, ipanglaba mo, ipaligo mo, hugas ang imo dara nga mga kuane
Kung katuabi, nag-CR ka, so puwerte gidya kabudlay, no? Kag kumayara man sang tubig sa iban nga portion sang Bacolod, mo ni siya, ho? Inang daw iced tea balaya ka itom, no? Or mas malala pagid kung ba daw kape pagid ka itom sa iba niya nga parte sang Bacolod. Amo na nga nagmando ang Malacanang, which is amo nagmani dapat na nagakaubrahon sang administrasyon kay kadamo nagadangat sa 16 million ka mga consumers ang apektado sa sining way man gyapon nagsanyog ka serbisyo sang Prime Water. Ang isa na kuntani sa solusyon na dira mapasulod kay sang bulk water supply ang Water District in partnership sa Prime Water. Tianuon mo yaya kay ginakwaan nila ya sang supply pero man kagamay nga sapa nga kung mag El Nino nagakahubas. So nagbatigayon sila sang drilling, maya planta sila ginbuksan nagligad to nga ginapalantaw nila sa makatapos ang media pero tidaw gulang-gulang laman sa water refilling station. Ina bala mangin bastante o kumakatag sang bastante nga supply para sa Bacolod nga highly urbanized city kita Banwa. Nagadinamo ang negosyo o kun investments nga ginapatindog diri may mga subdivision nga nagabulukas kag iban pa nga mga establishmento nga nagakinahanglan sang bastante nga supply sang tubig. Amo na sa mga condominium, sa mga hotel, sa mga subdivision, nagapakutkot na lang na sila Banwa. Sang ilang nga deep well, para nga amo na ang kuhaan Manila sang water supply, sang mo na mangin source sang tubig. Which is hindi na naya dapat kaya gina-discourage sang Natural Water Resources Board ang pag-drill sang mga deep well. Kaya maabot ang time nga ma-infiltrate sang salt water ang groundwater, which is an irreversible nga proseso. Kaya mo man gyapon, pagsugod to sang JVA sang Prime Water, pila to ka deep well again pa kutkot na Manila, 16 ka mga deep well, o ini ginapakita naton subong nga muning planta nila dara sa may Barangay Granada. Di mangin bastante bala ina para sa syudad sa Bacolod nga kadako sang syudad. Naso nang ginakwaan lang amulan ni siya kagamay ang river dira sa may Ngalan River sa may Barangay Granada. Viati siya temperatures na kaligad sa taknang alauna sa hapon. Balikan natin si Bombo Gracelyn Lebaton. By the way, tibantayan na lang niya. Kaya muna naging mandos ang Malacanang. I'm sure nga muna naging ulat-ulat sa mga pumuluyo dari sa may syudad sa Bacolod. Kabay pang baka magaresulta gidman. No? Magaresulta gidman sa pagsanyog sa katon sa nga water supply. Ang ini mga areas balang hindi paggadya malabutan sang tubo. Kaya paggadya nila ladana dira Banwa. Mabutangan na giman na yan nila. Kung sa bagay, misaranganda sa mga bilyar kung gustuhon ka dyan nila, galing kay te, basi ginansya malang ginalagas nila mo. Sige, check natin na report ni Bombo Gracelyn Lebaton. Kaya nagligad nga inadlaw, pero sa nagalapta ni Balaga, under martial law, kuno ang syudad sa Silay. Under martial law, kuno ang syudad sa Silay. That is why, nga nagpagwaman din isang clarification ang Silay City Police Station headed by sang ila sa nga hepe nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Amo na sa mga kotoran nato no, sa mga ining netizens balang nga meron sa mga social media accounts. Kung ibaluan nyo gani, balang nga fake news ina. O kung hindi man na husto, why isang kamaturan na nga muna nga post sa Facebook, hindi nyo na bagi palapta? Bao. Iban man niya abdi kay why na guys ang obrahon. Balaan niya naman ang fake news ka why na yasang kamaturan. Hala, sige, pagig ka share. Asa na nga linibo na ka mga pamuluyo ang makabasa.
Hala, amo man tong karan nila. Kanagpati man na sila nga amo pa lang na ganing amo pa lang na nabasahan nila. Headline pa lang gani. Why pa gani to ang body to. O kung na balang puwerte gid balay katayong. Nga why nagana sang kamatuoran? Pero mangin mitsa ka pa nga magsala ang iban nga mga tawo. Kagin share mo man kin palapta mo man. Pamatian nato na pahayag sang hepe sang Silay City Police Station with Bobo Gracie na baton. Bobo Gracie sa report. Kamen. Hindi matuod, Bombo Arlene, ang ining isa ka post sa social media regarding sa ang Silay City is under martial law. Amo nambal ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang Chief of Police. Ano nakabutang dira sa post? Pwede mo mabasa, Bobo Grace? Yes, Bombo Arlene. Sige, be. Bali, ang naka-post diri asahon ko Silay under martial law. Several armed men with bonnets have been roving around Silay, intimidating and threatening anti-administration voters and leaders. Two haciendas of the sitting vice mayor have been placed under quarantine where no one is allowed in and out without clearance. While waiting for the local authorities to act, the citizens of Silay are now living in fear because of the apparent and sudden threat of violence this election period. Ang nag-post si Silay Alerts, ano ni siya page or personal account? Amo pa na ang ginaimbestigahan sa aton ng mga kapulisan, Ma'am Arlene. Pero ano pa ni siya subong? Ari pa ni siya? Gina-check ko, hindi ko pa ma-check. Hindi mo makita? Oo, kahit ginado wala pang kapakita sa akon. Pasubong di alang-alang ko. Ang hambal diri ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca nga gin-message nila actually ang ining account. But wala sa response, Umbo Arlene. Personal account ini or page. Kunara pa siya, why pa siya nag-deactivate? Bombo Grace. Mayon akon madakpan sa ngaton sa mga otoridad kag basakaan na sila sa nagakaigo nga complaint. Yes. Ara pa gali. Ara pa siya? Oo. Expired. Ay, katonto. Dali lang yan. Tawon ko. Ano na siya? Inang kwan? Page or account? Page. Gracie. Yes. Mayroon siya sa 2.3k followers. Okay, dahil lang ginatawad ako pila ka oras niya, be. Alin sang gin-post ini 22 hours. So, mga alas 11 kahapon. Oo. Kahapon sang udto kay launa kita subong mo na okay pa na basta amula na nga mga math kaya tana. So darin gin-tag yaman ni si Nokpo Advocacy Programs ang iya ka kapitol Silay City PNP kaganupo na. Ano ginatumod yun na dari when say martial law tiara ang presensya. Ang nag-govern is mga soldado. Bumo Grace amo nagagintagya si Silay PNP. Ay katonto man. Habal niya, this is not an official page for Silay News Alerts only. Pero when we say page, mayara ina siya sang main author. Nga siya bala ang nag-create sina. Correct. Sang amo na nga page kaya hindi ba na siya nag-exist kung why sang nagapanagiya sang personal account nga naghimo sang sina nga page. Dira na nila bumugrace, dira na nila matrace. Yes, siguro kayo na sinuna. Sa kwan siguro, Cybercrime Division sang kwan sang PNP na mayara naman na sila kag sang National Bureau of Investigation. Yes, Combo Arlene at
ambal diri sang hepe sang silay nga si Lieutenant Colonel Mark Anthony Roca nga hindi natuod kay as of now green ang status nga election kag wala sang himpacheck ka simultaneously. Ali ang duwa ka senda sa isa ka barangay Lantad ni Bombo Arlene mo natungod sa nga post sa bala. Bali asenda Lily kag asenda Chona. Do kuno badiga ang mga security guard di talisa ito di ba? Oo. So lain man yang ginatumod nila. Although mambal kita several armed men with bonnets, diba si mga kuane kawatan. Kaway nagabonet, hindi gani miyembro sa rebelde ng grupo bla. Oo. Kahit ang mga soldado ay man nga nagabonet Bombo Grace. Yes. Kag hindi under sang militar ang silay Bombo Erling. Again? Hindi man kuno under sang militar subong ang silay. Mo gidi. Why gani sang lugar dali sa aton nga under COMELEC control. Kay manageable ang sitwasyon, why man niya siling yang intense political rivalry nga nagaluntad. Nga may pinatay to ni Kwan ang isa ka kandidato or ang halin sa iya nga partido. Unlike to nagligan 2019 tong last nga paidalom sa COMELEC control, that was Moises Padilla, but last year gani Wyman. So amo lang na galing kay kung makakita ka bala kag example labi white ka diri sa Pilipinas, white ka diri sa Negros, pero di makita mo nga mo nga post nga ang sila is under martial law, maka tugag gidya sang panic. Amo gani Bombo Erling, especially sa mga hindi bala updated when it comes to the status sa ila sining nga lugar, not only in Silay but concerning man iban nga lugar basi bala may magtuhaw na mga fake news kag maapektuhan ang aton sining nga mga kauturan. Amo na dayon nga kasi ang nakabonet may dala na nga sobre. para hindi siya makita Bombo Grace. Kaya nagana yan sa Facebook nga may siling niya nagkalas ang atop. Siling niya, ikaw na. Diba si ano lang niya? Katundog dyan sa mga kauturan. Langas-langas, malanan yung pagsayosohon sa ato sa nga mga kauturan. Pero, tiyan mo na blad, damo ka lang ginig kaya madumduman. Pero magambal kaya, nga sila yes under martial law, hindi na yamayo yung lango-lango, Bombo Grace. Amo gani, amo na nga gin seryoso man sa aton mga pulisan ang pag-trace ni Bombo Erling. So gin-check man tong duwa ka mga asyenda sa Barangay Lantad. Wala man may nakita aton mga kapulisan kag mismo naga-interview man sila sa mga tawo dira. Wala man. Oo. Yes, damo na Bombo Erling. Kaya ginatagan sila yasang kuano, sang syudad? Oo. Correct. Okay. Sige. Yes. So, ari bala Bombo Erling, pamatian naton diri ang interview naton kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Roca, ang hepe sa Silay City Police Station. Sir, matuod ni ang isa ka po sa social media nga ang Silay City is under martial law, sir? Kung nang imo mga pamangkot based to sa post ang isa ka sa Facebook, ginkandakan investigation kahapon. Then gin-verify namon, gin-message namon ang nag-post, wala man siya nag-response. So, simultaneously, ipakatuan ko ang ginatumod niya nga asyenda, which is asyenda Chona kag asyenda Nelly. So, sa pag-usisa namon, wala man to sa mga armado na ara to kung ang ginanamin niya nga martial law. Iyan na iya ka military, wala man taan, hindi man ang sila, hindi man under sa military kag we are on the green category sa election. Okay. Ano nga barangay na, sir? Barangay Lantad, ma'am. Oo. So, kahit wala man siya nag-response, pero sir, pwede na sa ma-filean kaso?
gina-check pa natin man kay ang name sa account is hindi man tao, no? So what we will do is we will endorse the case sa aton nga ACG, Anti-Crime Unit, Cybercrime Unit. So ipa-check natin kung kay sino ni siyang account. Then siguro we will move forward sa pag-file sa case once nga ma-identify kaya ang iya ginapanganak nga mga istorya is hindi sakto. Oo, ma-fall ni siya sa anti-cyber crime nga sir, no? Kag ang iya nga intention is very malicious nga nagambal siya nga under sa martial law ang silay which is hindi man. Oo, ay okay. Pero sa inyo sir, anong ginalantaw niyo diri nga reason behind sa ini nga posting, sir? Ongoing pa mga atong investigation, but I think connected yapon siya sa upcoming election, no? Maybe ginahambal nila dira nga area is hacienda, though I think private property na siya. Okay. So anong mensahe ta sir sa bilog nga sila nun, sir? Siguro sa part ng PNP, sa mga social media posting, dapat natin latawon kag-check, fact check kung ano ang tuod, kung hindi tuod. Kay may mga iban nga mga individual nga ginatake nila ni nga opportunity nga patalang sa aton nga mga tao sa pamaagi nga hindi maayo, no? Kung spread sila sa mga impormasyon nga hindi tuod. Oo. Ang sa aton nga mga incumbent, sir, ano di mambal nila kay do may ari di part sa iya nga post nga hingalan lang abi sa mga ara sa posisyon subong, sir? Ang gin-mention dito nga si Vice Mayor Tom, nag-coordinate na kami sa iya kag wala ni sila sang amo ni nga mga tao sa ilang hacienda. Ay, okay. Pag sa iban man nga mga nagapadalagan, likas remain just and fair, no, sa iban nga nagapadalagan man, kag hindi natin paggamiton ang social media platform nga para magpalapda sa mga hindi mayo nga mga informasyon nga maka-create sang confusion sa tao, no, nga amin nila doon at may kita di martial law, kita di sa sila ibata in truth, ginapatalang ginapasala lang ang mga tao. Tsaktoged. Yes. Namin na madakpan sila blay, guide mo bala sa may puno sang kahoy ka mayara sang subay na bala nga brown. Ulandes. Ulandes mo Grace, kilala mo Ulandes? Hindi. Amo na siya, Ulandes sa tawag sa subay na bala nga brown. Ang sakit-sakit mga gas. Na i-guide mo lang da, kag ba tilaw-tilawon lang. Ayo. Di sa mo mga kauturan nato, no, ng mga taga Negros, hindi nyo na pag-i-share. Ang hindi mga nakita nyo nga post nga under martial law ang silay. Bala nyo naman gawin na sa kamaturan kag hindi na makabulig sa mga tao. Sige, salamat gayon mo, Grace. Yes, Bombo Arlene. And si Bombo Grace and the Baton Press #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Ayo, meron na subong sang crackdown na kato sa gobyerno, batok na rin sa mga nagpalapta sang peke nga balita. Sabi nyo ba, ni mga nag-vlog na bala, kag nag-post sa mga sala-sala, mga patalang, ni mo daw perteg na sila ka isog sa ilang pag-post nila. Pero kung madakpa na gani, best in ngoy-ngoy man sila po. Di ba siyagal mo na daw, totoy blang bitikon nga pa miyo-miyo sa higat. Pero wag na nila, gin panumduman, antes sila i-post sa ining patalang nga mga balita. Ayo, muna dapat sa ining ididan pagin sa ato na gobyerno ang ining pagtugis, no? Tapos ining mga nagapatalang
sa mga pumuluyo pinaagi sa pag-post sa suli sa kamatoran. Parang nga matuto na sila kang hindi na sila magdamo. Bala nyo kung babayaan na sila, hindi na makaibalo na dugay-dugay ang mga pumuluyo, kundi na dira ang tsakto kung kagdiin ang sala. Kay na-expose ka na dira sa mga fake news. Hindi mo na madeterminar kung diin na dira ang sala kag sa diin ang husto. Amo na sa mga kautoranta, kung maka-encounter gani kamo sang mga balita nga sa mga post nga ginadudahan ninyo, i-check nyo gidanay sa mainstream media. I-check ninyo sa aton nga page sa Bombo Radio kung bala ara ina dara ti matuod ina siya, pero kung waay na dara ti dara ka na maduda nga ini siya fake news ini. 45 minutos na kaligad sa taknang alauna sa hapon. Speaking sang eleksyon, meron sang last-minute reminders ang Commission on Elections, Negros Island Region para sa mga kandidato. Kaga sa mga supporters nila, kay ilisipon na lang ang inoras. Magapatigayo na kita sang eleksyon sa Lunes. Bombo Dennis Rubica sa report. Kamin. Wala na lang kaulas ang nabili, no? Magtapos na ang ginhatag, no? Inadlaw sa kampanya, no? Sa aton mga kandidato para sa Lunes election mo ba kaya until na nga sila karon 12 midnight manang ang nabili na para sa mga utod naton nga magkakampayati. May mga nakaschedule pa sa bunga nga mga Grand Rally karon sa hapon o siningapon o karon sa gabi until 12 midnight na lang bumalik. Kag of course pag napas ang 12 midnight karon mangin efektibo naman, no? Sa pagtapos ng kampanya, mangin efektibo naman ang liquor ban, no? Sa mga palatong gingra, pati daw hindi ginigro maka-income bumboy din supposed to be weekend. Hindi mabakal sila sa bungyaya Ati pwede pwede kainom sa balay, tago lang, correct. Pero yung mga ilimnam na sagwat, sa badudan sumuda mo sa badudan supposed to be mo. Sayang. Di uhay income ng mga bar na ton. Hindi pwede, pero no? Bawal. Hindi sila makabakal buwas kag sa Mayo 12. Bakal na sila ya subong. Kason sa balay lang sila ya mainom. Oo. Kay ang pag-inom kag pagbakal ginadimili na. Pagbaligya, na? Pag-inom, pagbakal, pagbaligya, in public places, dinadimili na yun. Until sa May 12 midnight, manog Martes na, past 12 midnight, pag-aga Martes na, muna na ang banning na ito, liquor ban. Dapat sinundo, duwagin ka gabi, ang aton nga pagpatuban sa liquor ban. So, may arasing last minute kapanugyak siling regional office, no? Kay subong ang focal person sa aton Negros Island Region Commission election mo si Attorney Giselle Macote, kag sama din na sign nga mag-take charge sa nga mag-oversee no sa nga probinsya sa Negros Occidental, no? Kaya kon tatlo na probinsya ang inayar, no? So daging pat-pat nila sa mga opisyalis sa aton na inayara kabalik ang pag-supervision, no, sa tatlo ka mga probinsya, no? So, liwat ang panugyan sa atong commission election sa mga kandidato, dati ara na naghihingapos ng kampanyanay, no? Kung may mga lasura pa karon to sa gabi, sining hapon, dapat no, mangin matawhay lang, ha? Ang aton nga mga kandidato, yung mga supporters, no? Kahit niya halos natapos na, no, ang tanan para sa maabot ni Lunes ng eleksyon, no? Si Boss Tawhay na ni. Ato sining panibot, mamatsyag na lang kita, mahulat na lang, no? Sa nga magakanabo sa ato panibot until sa Lunes nga adlaw, no? Kailang isa pagit ka mensahe sa ato sining Assistant Regional Director sa Commission Election nga dapat, no, mangin marinonggid ang aton sining padulong sa mga botante, sa mga bulutuhan naton, no? Sa maabot yan nga
Lunes sa mga pangabay sa mga kandidato, sa mga supporters, of course, no? Sa mga voting public, na sa mga nubuto, sundon talang ang yes. Hindi mag-standby dira sa gwa, kag panagtag sample balot. Bawal na, bawal na sa sa polling precincts na pwede. Mga to, nangligan nga nagpangabay naman ganyan ato sining provincial community supervisor o di Ayala Noria, kaya po pwede madala na sa kodigo nila para mas hindi na sila malipat kay sa kada mo subuton mo alin senador papanahog possible may malipatan ka mo, may mamiss ka mo, so maayaw gid ka may listahan na kamudaan sa mga apo dira o kan mga kabataan, no, Mumo Dennis, i-assist nyo na subong pa lang ang inyong mga lola nga may muana sila sa kodigo. Yung magkoto nyo dalaso na butuhon kay lista ta na daano para lang ng dalon nila bala sa Lunes. Sakto na para mas masulhay na lang ang pagbuto sa aton nga mga senior citizens, kaya aton of course mga PWDs naton ngati daw may kwan sila ginagaan sila sing ilag diyang oras alas 5 nga aga tugto bala 7 sang aga, no? So para gina sa aton nga mga senior citizens kag PWDs pag natuman magka-kwan sila mas panginataw kay para sa ila ang boto sa mabot yang Lunes. So far as of today, as of this broadcast time of Berlin, sa ating pag-monitor sa Opisina sa Commission Election, so far wala sang may mga nahanabo gyapon nga election related incidents na diriya sa Negros. Nagabay pa na matapos ang election sa Lunes, wais ang kinagamo, wais madugon yung insidente nga magaluntad diri sa Negros Island Region, probinsya sa Negros Occidental, ang maangot naton sa piniliay, no, sining election. May mga petition kag of course iba lang ta makapon to, may mga report kita ko mga disqualification cases o disqualification complaint nga gin-file, no, pati alaton ta ni mga resulta, no, magwa di man decision ko after niya sa election. Yes, So, isa lang gid diri ka component city. Kuha isang banwang nga wala opponent. Gani, no? Tanan, mga kuan gid sila, mayroon sila mga kontra. May mga kontra. Tining syudad dara sa Northern Negros, do okay nagawang ila tulog. Kampanting. Pero dapat maisagya po na siya ka vote, no? Para nga wala gid sang problema. Anyway, mula na para sa mga supporters, hindi na sila sagad kapang hapit-hapit bala ko magadto sila sa polling center, polling place. Nga siling pa yang nga manguhit pa to sila sa mga nagapila na dara. Kampanya nila tong kandidato nga ila ginasuportahan. Kuna kadto ka sa presinto boto puli. Pimuno katulad kasing resulta sa gabi. Sa gabi, pwede nila pagtapos na sing binutuhay na 7, kung gusto mo ito maningad-ingad ito kung balogay sino itong posible man ako, pwede ka na ito balik to kaya tapos kung tapos na buto, puli na nila magstambay na sa mga presinto pa, kay kabudlay, base kung ano pa na karoon maglanabo kag umaga. Balok naman nga ti magani po nawagan sa aton kabilik ti as early magbuto na. Hindi na magulat pa gabi last hour or sa ugto nga tribling init na kung mas temprano makakadto na sa porsyento kung magbuto mas maayo pa. Nagaling kay ti kasi daw di muna malikawan bumuli na bot harapan ng exister plus nagapaligis agapangita pa sing highest bidder. Ambot kunara pa nasbong. Hindi talaga mag-normalize nga pamatasan na bala. Kahit ito na tradisyon na lang ina nga mera kaya sang ginahulat. May ginahulat iban siya muna paligis siga pangita pa sing highest bidder kag magboto kag wasa tama niyo ba paligis
maipit ka mo, kagilipat ka mo, tapos sige lang city na, isa kabuto, wow, kabudlay, no? Kailan niya aga pa, no? Padulong ito sa presinto para magboto. So, hindi maglipat, ha? Alas 12, karon pasado sa gabi, implemented na, stricto na ito ma-report sa aton nga reporter sa police, stricto na ipatuman ang liquor ban. No? Basi bala mag-inom pa ka mo black ron alas 12 pasado, pati makuan ka mo, matulugan ka mo sulod sa karsel, kaya pwede pa mapriso ka mo magamulta sa paglapas sa ginapatuman nga liquor ban. Pamatihan tabla si NIR Comelec Assistant Regional Director, Attorney Jusel Makote. For the candidates, actually, since trooping the polling place again, siguro my advice to the candidate is medyo dahan-dahan lang yung yung feelings nila kasi by this time medyo mataas na yung tension. The tension is already there, and pag tensionado yung leader, yung supporters also will be tense themselves. So and it would and kung tensionado kasi the possibility of violence and the possibility of trouble will also rise. So ang sa amin lang, request lang namin, the preparations is already there. In fact, preparation-wise, we're already almost there. Yun na lang. So, ang sa amin lang sa mga kandidato, andito na tayo. We're so near the finishing line. Ang sa amin lang, nakita kasi namin, medyo tensionado na eh. So, keep your cool. And also, rein in your supporters. Be the leader that you want to be. Kung gusto mo na you are a leader of peace, you are a leader for development, then start by doing it now. With your own people. Mga tao mo yun, supporter mo yun, hindi mo yun pagsabihan na wala mo nang, walang dahas na gagawin. Kasi we don't want to do that on election day na magkaroon ng problema because of peace and order. Kasi these are the kinds of problems na pwede naman talagang maiwasan. No? Yung mga unforeseeable events, yun lang sana ang maging problema natin on election day. Not these problems na alam naman natin na kayang-kaya kung makikooperate lang yung mga kandidato, pati yung mga supporters sila. Just let the people cast their votes. You've done your best. You have campaigned. You have done even more than campaigning. I will not say paano, but they have done more than campaigning. So you have already done your best. Ombo, Erling, amo nang you have done your best nang mensahe para sa mga kandidato kay pila na lang ka oras na ang nabilin sa kampanya na sakto na no. So ara na sa kandidato sa supporter. Kakaso na ning ilang mga campaign materials. Yes, bumana ready no. Advisory to all candidates, party list group, and general public. Na? End of campaign period and mandatory removal of campaign materials. Well, may makapangkakas ko ni Karol sa gabi. So, no later than 12 midnight, dapat kakaso nila. Di, mo niyo. But, dato guro eh. Kaya nga, pamangkot nila, ayan, mapakakas na sila karon sa gabi. List dere, candidates, party list groups, and their respective campaign teams are directed to conduct full and immediate clean-up of all campaign materials to ensure compliance with election laws, including the Fair Elections Act and applicable COMELEC resolutions. Non-compliance shall be treated as a violation of election rules and may constitute a ground for administrative disqualification and or prosecution for election offenses punishable under the law. Ito dapat kakasun nila? Dapat gini. Paano na karoon ng mabilin?
order ni San Comelec. Actually, kahapon na ginagawa, no? Issued 9th day of May, no? 2025, no? Siguro mga political parties na tumubulit ang kandidato may idea naman ha? Nga dapat kakasun nila ng ila sining mga campaign material. Do pag ko ni bumalik order, no? Kay last election why ni, no? Yes, wala ina siya, wala sang order nga pareho sina. Siguro ginimo man nila at least nga pagkatapos sa eleksyon nabi, ti sino pa man nabi mangkakas especially kung perde sila. Laban dapat nga kakason ganyan nila so good karon sa gabi, hindi lang niya maglapaw sa ano to gani, Mayo 12. Mayo 11 pagka 11 dapat areho no later than midnight, May 11. Na? So good, karon, alas 11:50, election will end, okay, no? So May 11, not no later than 12 midnight of May 11. Pag alas 12, karon, pagkakason na yan nila. Amat kag, dapat 12 midnight, wala na. 12 midnight sa 11, wala na sing mga posters na mga tarpaulins. Kundi na nila pagkakason, hatagan na nila trabaho ang Comelec pagkatapos. Ikaluloy ni Bumboylin ang mga LGUs man mga barangay na. Pagkatapos sang eleksyon, amo naman na ang uyangan nila na sang tiyempo, ang pagpangkakas ang sinang mga campaign materials ang mga kandidato. So dapat sila giman niya mangkakas. Correct. Ti mayroon ni Bumboylin niya kung daw ka kay ti may porsa ka mga kasang imo siya mga posters. Kung perdido ka ti luya na ni. May ports ka pa, magasto ka pa. Mula takto man para why pa balaan kung sinong daw giperde kakaso na nila. Ang dapat istriktuhan ganda sang Comelec nga ang way ng kakas manging ground for disqualification. Ditaktuar mo na yung order is dalo mo. Dapat i-comply gini sa mga kandidato. Kamot ang nagatanaw gawin naman ta tsansa. Hindi naman ta mahimo magdaog ka. Ibasi kung din sila mga kas. Kaya kita naman na kalutusan na so para this time. Perdido. Amo na. Kaya wala naman din siya kasuhan kaya wala siya magdaog. So, hindi ka kapakasing mo poster subong dason hindi ka nakakandidato ka may record ka na. Amo na tani ako niya personal na ginaduso mo Dennis. Kaya man maanan naman na yung mga kandidato nga hindi nila ma-remind kay kung sa bagay mga supporters man na mga tinawo man na nila yan nagapang takod. I-remind nila ilang mga tinawo nga hindi sila magbutang bisan diin. Dapat sa designated area. Pero kung way man lang sang disqualification nga atubangon ang waya nagasunod, di ang amo man lang nagyapon kada eleksyon mangkakasang task force ang Comelec. Correct balik-balik tabla so every election time daw mo lang nagyapon gini mo. Dito nga wala nakapang kakasang ila sini nga kwan nga mga posters. Dapat sila mag-uwi ng orders Comelec last election wala ini. Ang barangay, ang banwa, orang syudad para at least matinlo na ang palibot at election. So ini order directed sa mga political parties or sa mga kandidato nga dapat sila gidya magakas sa ila siniya nga mga election campaign materials. So kung di mo naging butang para after election, per demons na daog, at least na kwan nila, na nahibo lang obligasyon nila sa pagpumpun pagpangimo sa ila sininga mga campaign materials Bumboylin. So matiyan ta niya, ining panibago nga order sa Comelec at kagabay pa ang panugyan man sa aton nga Comelec Negros Region tumanon man sa aton mga kandidato kag mga supporters.
Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. 4 minutos na kaligad sa tag ng alas 2 sa hapon. Kulabo sa nang aton nga tiyempo dari sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udong. Kung dire kita sa Lunes sa pagbatikay na naton sa coverage para sa eleksyon subong tuig 2025. By the way, subong pa lang manamyaw na kita sa advance happy Mother's Day. Para sa tanan nga mga Iloy para tomorrow, Mayo 11 Mother's Day. Sa katapusan ng inyong walaga si Bombo Erdin Bayonita Arroyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang ating West Philippine Sea. Bawat lundo at alon ay ang paglayag at paglaya. Subukan man ng kalaban, hindi natin tatanggaping apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan. Tolentino, Senador. Sa lawas, kung mainit ang panahon, mag-inom sa madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong Paid Block Time Program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Bago tayo musad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin hong iba pang malalaking balita ngayong araw po na ito, ay kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ay walang iba kundi ang tinaguriang Megastar. Megastar Sharon Cuneta, ang may bahay po ni Senator Kiko Pangilinan. Magandang araw po sa inyo, Miss Sharon. Unang-una sa lahat, happy 29th anniversary po pala sa inyo ni Senator Kiko Pangilinan. Kumusta ho kayo? This is Bombo Dennis Hamito and together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program and ulitin ko lang, happy anniversary po sa inyo ni Senator Kiko. Mabuti po. Kahit po pagod sa pagkampanya, masaya naman po. Ayun.
Okay. Ma'am Sharon, itong noong huling interview po namin, I think last week, na-interview po namin si Senator Kiko. At paulit-ulit po niya na nababanggit at sinasabi yung kahalagahan ng pagiging tapat at totoo. Unang-una sa inyo bilang may bahay ng isang Senator Kiko Pangilinan at syempre sa inyong pamilya, no? Ano ho bang masasabi po ninyong sekreto ng inyong pagsasama? Imagine, napakatagal na hong panahon, 29 years. So, ano ho ang inyong sekreto? Friend po kami ng more than 2 years bago po kami nagpakasal. Okay. Ano po, talaga pong very, very masarap pong asawa si Kiko. Napakabait po eh. Talaga pong wala akong sakit ng ulo, wala po akong problema. Tapos talaga pong masaya kami, yung mga anak namin. Talaga pong para kaming John and Marcia sa bahay. Masaya lang po kami, wala kaming mga issue, hindi namin masyadong siniseryoso ang buhay. Tapos po, talaga maayos po siyang asawa. Talaga pong tapat at totoo, nagsisimula po yan sa bahay, di po ba? Lumaki po siya, ganun talagang pagpapalaki sa kanila, honest and decent. Kaya nadala po sa amin, sa pamilya namin, at sa pagsisilbi po niya sa taong bayan ng more than 20 years po. Okay, napanood po namin sa video kung gaano pinahahalagahan ni Senator Kiko bilang kanyang may bahay naman. At syempre, yung inyong pamilya, sa tagal ho ng inyong pagsasama, nakilala na syempre ninyo ng lubos si Senator Kiko. Ano po yung masasabi natin na unique? Ika nga, pagka tinutukoy natin ng isang particular na tao, yung uniqueness talaga yung nagdadala dyan. Bilang padre di pamilya at, isang public official, ano ho yung unique dito kay Senator Kiko? Talaga pong desente siya, talaga pong maaasahan, talaga pong mabait na tao, talaga pong totoo siya, very sincere po. Hindi po yan yung nangangako ng basta-basta tapos po hindi ginagawa. Hindi po pwede sa amin yun eh. Talaga pong, kung sinasabi pong tapat at totoo po yun. Wala pong bola yun. Tapos sa pamilya po, very devoted po siya. Yung hindi po marami ang pag-aari niya pero lahat po ng meron siya, ibibigay niya talaga sa amin. So, it's been, kasi may takot po sa Diyos, mahal po talaga, devoted po talaga. Tapos pareho po kaming values, kaya po nagkakasundo po kami. It really works between us kasi po talagang pareho kami ng paniniwala, pareho kami ng pinahahalagahan. Kaya po it works talaga. Napaka-importante po kasi nung tapat sa pamilya. Talaga pong how are you going to promise, hindi po ba, yung taong bayan kung hindi mo nagagawa sa sarili mong bahay. Napakaayos po. Tsaka po matyaga mula po nung nag-aaral pa lang siya hanggang tumanda na siya, hanggang gumraduate, hanggang nagtrabaho bilang attorney, tapos ngayon nga po naging senador, tapos ngayon tumatakbo ulit. Talagang he's very, very committed po to meron pong kailangan gawin. 101% po yan, 110% kung magbigay po. Very po siya, very sincere. Ms. Mega, nakita rin po namin sa isang video kung gaano kalalim ang advokasya ni Senator Kiko sa usapin ng pagkain at agrikultura. Paano niyo po sinusuportahan ang kanyang pagsulong ng mga mahahalagang usapin na ito? Sabi ko nga po, kahit pumahal mong isang tao, para suportahan yung ginagawa niya na kasama ka, kasama ang pamilya niyo, kailangan po naniniwala kayo kasi ang hirap naman mambola, di po ba? Yung parang sasabihin mo pero hindi naman 100% yung paniniwala mo. Nagkataon po, pare-pareho po kami, lahat po kami sa pamilya, pinahalagan po namin yun. Kasi syempre po kasama kami dun sa taong bayan, di po ba? Yung kailangan talaga, we're all affected kasi, tas we have children. So yung mga anak po namin, talaga pong iniisip namin yung kinabukasan nila. And how do we do that, di po ba? Yung, ang hirap naman, pag yung mga magsasaka at mangingisda, hindi po nabigyan ng tamang presyo pag binibili po yung mga ani o pangingisda nila. Kawawa naman po, baka po mapagod dahil walang kinikita, baka hindi na sila magtanim o mangisda, paano po tayo mag-i-import po tayo ng bigas at poultry at livestock mula ibang bansa pa. Kawawa naman po tayo, mamahalan po tayo lalo, paano po tayo mabubuhay ng tahimik, di po ba, at saka ng masagana. Talaga pong 100% ang suporta namin because it's, kahit po wala na kami, that's going to be a very important issue yung pong
kumbaga parang pagtanda namin, yung mga anak natin talaga ang makikinabang. Paano po yun pagka hindi tama ang presyo? Kawawa naman po sila. Di po ba saan manggagaling ang pagkain natin? Marami pong mga politiko ang pinafocus po nila sa kampanya nila, yung mga medyo glamorous na mga issue, yung mga controversial. Kami po talaga, consistent kami. Yung pagkain po talaga ang pinapahalagahan namin kasi lahat po tayo apektado doon. Talagang very important po sa amin yun. Hindi po pwedeng ipa sa walang bahala. Po, 110% ang suportan. Pati po mga anak namin, they know the importance of agriculture. Tsaka ang yaman po ng Pilipinas. Kulang lang po sa suporta ng gobyerno at ng taong bayan. Pagka po talaga nabigyan ng atensyon at budget ang agrikultura sa atin, ay naku po, tayo na pong magbebenta sa ibang bansa ng walang patumangga. Tayo po ang mayaman sa resources Sayang po talaga pag di naalagaan. Okay. Ms. Shawi, nabalitaan din namin na patuloy ang pagtaas ni Senator Kiko sa mga survey at statistically tied siya sa number 10. Nakikita rin namin na madalas kabilang si Senator Kiko sa mga ini-endorso ng mga mayor at iba pang local officials habang umiikot po ito sa kampanya. In your own words, bilang megastar at kabiyak ni Senator Kiko, paano po ba natin mas ipapakilala pa si Senator Kiko sa bayan at bakit dapat siyang iboto? Opo, ang akin po talagang tanong minsan, bakit ba ayaw nyo kay Kiko? Doon po sa mga ayaw sumuporta sa kanya. Marahil po, marami po kasing lumalabas na mga fake news, mga paninira po magmula sa memes hanggang sa ibang mga YouTube commentators natin na maaaring hindi po kompleto ang datos na natatanggap nila. Kaya po, parang madali silang maniwala sa hindi naman kompleto. Parang minsan po naiisip ko itanong talaga, ba't ayaw niyang iboto si Kiko? Anong issue? Kasi lahat po ng pwedeng naging paninira o patuloy na nagiging paninira sa kanya, meron po kami mga resibong itatapat doon, isasagot. May nagsasabi wala daw siya nagawa. More than 200 laws na po ang naipasa niya. Tapos yung mga memes po talagang ini-edit lang po yun. Hindi na napapakita yung buong mga video bago i-edit. Siyempre, dahil iba po ang ang intention, di po ba? Panahon po ng eleksyon ngayon, di po maiwasan talaga. Merong mga taong naninira po sa kapwa kandidato dahil feeling nila ganun lang po sila uusad at masisiraan, mapapabagsak yung ibang kandidato. Siyempre humali yun, pero ganun po sila. Ang kaya lang namin ibigay ay yung katotohanan po na kompleto. So ang pakiusap ko lang po, sana mag-research po at magsiyasat po ng mabuti ang mga botante natin para po malaman nila kung ano talaga yung totoo. Yung fair na pananaliksik po ba na parang tama ba itong ginagawa nilang paninira? Totoo ba itong mga paninira nila o baka naman hindi? Kasi laganap din naman po yung mga datos na tunay na opisyal. Mag-Google lang kayo o mag-YouTube kayo dun sa talagang kompleto ang datos. Wala tayong magiging problema. Yun lang po talaga, nakakasama lang po ng loob ng konti, although alam namin na hindi lang sila masyadong informed dahil meron na rin kampanya ng paninira ngayon, di po ba? Kaya yun lang hinihiling ko. Ang sana po, pagbigyan nila kami by way of, finding out kung ano ba talaga ang totoo, kung ano po yung truth, bago sila maghusga o bago sila magdesisyon na ayaw namin yan si Kiko. Baka naman, pag nalaman nila, hindi pala totoo yun, ito pala yung totoo, baka yun po makakumbinsi sa kanila. Yun lang po ang request ko. At ito pong May 12, ito na po, isipin po natin ilang taon na naman ng buhay natin at ng ating mga anak. Alam nyo na, ang dadaan, ilang taon na naman ang parang titiisin natin o makakaapekto sa ating buhay pagka hindi na tayo nakapaghalal ng tama, di po ba? Sayang naman itong mga programa ni Kiko sa agrikultura at sa nais pa niyang lalong paglingkod sa bayan kung hindi po natin mapagbibigyan. Kasi kami po, kung selfish lang po kami, sabi ko nga, hindi na namin gagawin to, maayos na po buhay namin. Kaya lang po talagang meron po kaming malasakit sa kapwa. Hindi lang po pansarili dapat ang iniisip po ba. So, kung meron kang magagawa, huwag kang reklamo ng reklamo. Do something. Ganun po ang aming paniniwala. Kaya, we want to do something. Si Kiko is very ready and willing and able to fulfill all his promises. Never po yan nangako ng napako. At yung mga pangako niya sa pagbaba ng presyo ng pagkain, nagawa na po niya yan .
nung 2016 po ba? 2016 po, nung siya ang ginawang food czar ni Pinoy. So, kayang-kaya pong ulitin basta po may suporta at pagtitiwala ang taong bayan sa kanya at ang gobyerno po. Okay, with that, maraming salamat at yan ay bahagi po ng ating pagbibigay din ng impormasyon. Thank you so much, Miss Megastar Sharon Cuneta, sa panayam na ito kahit napakaaga. Good morning at good luck sa inyo po mga activities ngayong araw po na ito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang nag-iisang megastar Sharon Cuneta, ang may bahay po ni Senator Kiko Pangilinan. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakalipas sa takda ang 2:00 sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa liwatin ng inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Subong adlaw, Mayo 10, 2025. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si masuki sa mga viewers naton, tanan kamo dira nga nagalantaw karon, no? Sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. By the way, antes pa man may block time kita. So, bag-o lang ginagsugod ang aton sini nga palatuntunan. Kag ari na kita karon, no? Sa liwatin ng inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa singadlaw sang Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS kita mga kabombo, no? Sa aton sininga mga viewers, sa aton siniya nga mga suki get, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa 630 kHz. Welcome, welcome, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Thank God it's Saturday, TGIS. Kagpertigid kainit sa panahon. As of this broadcast time, ang aton sa heat index nagadangat sa 34 degrees Celsius. So kinanglan magpulupahuway, abi pulupungko daanay, updanay kita diri. Kag magpadala dira sa inyo si mga mensahe sa comment section sa Facebook Live kay aton ina nga pagbasahon from time to time. And today is Bisperas, no? Bisperas sang adlaw ni Nanay. Advance happy Mother's Day. So abanse kita nga naga
tamyaw sa aton sini nga mga pinalangga nga mga babayi nga ginikanan no si nanay. Hatagan naton sang tribute si nanay kay buwas wala na ang kahapon lamang program sa Monday naman kita of the night. So buwas sa Good Morning Philippines pwede makamudira ka tulutamyaw kay may mga special man nga ginaaman ang Good Morning Philippines program kay buwas sa aga especially no kay Mother's Day. So susubong diri sa atong palatuntunan kapon lamang may liway kita nga basa sa inyo sini nga mga Mother's Day greetings. Okay? So padala ka mo dira the complete name of your nanay. How old is she? Or kung ato naman siya sa piyaka kinabuhi, okay lang. No, dumdumo naton si nanay. Pwede ka mo dila kapadala sa inyo siniiya nga mga Mother's Day greetings sa comment section sa Facebook Live. Kaya dugay-dugay mag-ano naman kita. Maghahatag naman kita sa isa naman, no? Another story, special story of a mother, no? Para sa aton sini nga Mother's Day special. By the way, nakapadala na to si ma'am, daw wala ko pa nabaton, no? Di kun wala gid man ang si Adelfa, no? Si Ma'am Adelfa dira sa Jeddah, Saudi Arabia. Ma'am Adelfa, kindly message me kung napadala mo na ang imo sini nga true to life story parte sa kay nanay nimo. So susubong no bespera sang Mother's Day antes pa man iya magrinabuab sa Lunes since 2 days to go before sa aton si midterm election sa Monday na. Let us exercise our rights of suffrage mga kabombo sa Lunes kag-updi ninyo kami diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines sa amon sini nga The Vote 2025 midterm elections mga kabombo. We get it first, we get it right, we get it fast and of course accurate, no? First, fast, right, and accurate. That's the principle of Bombo Radio Philippines. Diri una ninyo nga mabatian kag mahisayran, malantawan mga kabombo ang matabo no sa maabot nga Lunes kag we really get it first for you no kon ano ang mga resulta diri sa amon sining The Vote 2025 coverage election or election coverage sa maabot nga Lunes mga kabombo. But before that, no, sa nasiling ko na, aton anehatagan sang pasidungog si nanay. Magabaton kita diri sa inyo sini nga mga Mother's Day special greetings, no? What's the name of your nanay? Complete name. How old is she? Kag taga diin siya parang matibong naton ang inyo si tagsa ka mga nanay. Okay? Minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon. You know what? Ang aton siniiya nga ginapabugal gid nga mga ambahanon nga produkto sa aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pagcompose mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival. May ari diri nga gin-compose niya ang kanta para sa iya asawa, no? Giving tribute, ginatagan niya tribute ay sini nga wife of being a loving wife, no? Bisan may mga kapaltahan siya pero ginpalangga siya sa iya sini asawa kag ang bugos nga kabataan, bugos nga pamilya, no? Yari ang isa ka tribute para sa asawa, no, pinaagi sa pag-compose ang bahanon, ini gi-compose ni Sir George V. Hoxing, no? Para sa iya sini nga wife, si Mrs. Hoxing, kag ini ginatiguluhan Never Change. Mo sila nga pagigugmaan na nila, pagigugma sang bana sa iya sini nga wife, wala nagabag-o. Kag amo man iya sini nga wife, ang pagigugma sang asawa sa iya si bana wala nagabag-o. Yari makabombong gin-compose si Sir George V. Hoxing, no? Para sa iya sini nga wife nga gin-interpret ni Mr. Romuel Hambre.
one of my personal favorites, mga kabombo. Especially the way nga mag-interpret si Mr. Romuel Hambre. I was there personally. I was one of the MCs during Sang Bombo Music Festival 2016. That time, Ilonggo Music Festival pa. Ini siya nanamian ko kay may duko-duko. Pero may ang iya siniiya nga tiil doon nagapanikad. Kay feel na ginaiya sini nga bahanon. Yari, try to appreciate ang ini nga bahanon. Never Change during the Grand Performance Night Sang Bombo Music Festival 2016 edition with the Bombo Symphony Orchestra sa pagpamuno ni Maestro Gerardo Moyuela. Iyari mga kabombo nga bahanon, Never Change. Inibo ko na para sa akong asawa. Kaya siya nagapadayon nga nag-igugma sa akon despite sa mga problems sa amon pagpangabuhi. Kaya ini nga kanta alin gini sa akon nga balatyagon. Gani kaway pa ini nga kanta makatudok sa inyo nung nakabalatyagon para sa paigugma nyo sa isa kagisa. For a girl that I've been missing, she tears my heart. It left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you.
agreement kamo nami no, never change para gid ato sa iya iyang wife mga kabombo no. Halin sa kay Sir George Vuoxing for his wife Mrs. Vuoxing in-compose niya ang among ambahanon. Iti buwas nga daan Mother's Day special no. Ang aton sini nga focus si nanay. Siling pa ni Mama Lynn Dr. Prado ang aton sili isa sa mga Bombo International News correspondents naton. No, siling ni Mama Lynn, siling niya Miss Jazz, abi mo. Ginagreet niya si nanay niya. Sige, dali lang. Kay paitaon ko si Mama. Advance Happy Mother's Day sa ako nanay. No? My nanay is Mrs. Nelly Docto. Ma'am Jazz, sang Tabuk Suba, Kawayan. Advance happy birthday sa iya. Ma-83 na siya buwas. Wow! Kanami, timing gid no? Timing gid sa kay Ma'am, sa kay Ma'am Nelly Docto. Kay buwas, wala labot Mother's Day. No, iya pa yang 83rd birthday. Wow, sa kay Nanay Nelly Docto, happy Mother's Day and happy birthday sa imo, no? Sa kay Nanay Nelly Docto, no, dira sa may Tabuk Suba sa Banwasang Kawayan. Sige. Ginagreet ka gid ni Mama Lynn Dr. Prado sang Hong Kong. Kanami lang gid, no? Sa kay Ma'am Adelfa Mesias, Miss Jazz, Ma'am Jazz, ara na sa Messenger, napadala kong akong sininga letter. Wow. Unfortunately, wala ko nabaton. So, diin, Ma'am Adelfa, ang imo sininga letter. Kindly, diribe, nag-message ko sa imo, kung diin mo nga Messenger, no, again, padalang imo sininga sulat. If sa aton sininga email address, ginlantaw namon wala man sa email naton sa bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa diini mo napadala nga messenger, Ma'am Adelfa Mesias, no, nag-message ko dira sa imo subong sa messenger, no, pinaagi sa aton siniyang Bombo Radio Bacolod, no, ang aton siniyang Facebook diri sa may Bombo Radyo Bacolod, no? So kay Ma'am Adelfa Mesias, no, ba kun hindi namon makita subong mapalagas tani naton sa Monday kun alang-alang gid kay hindi ko makita kun diin nga messenger, no? Na send na ni Ma'am Mesias, Adelfa Mesias. By the way, thank you so much, Mama. Sinong nanay mo, ka-greet lang anay si nanay mo, okay? Si Ma'am Marisol Ticao, good afternoon. Ari kami nagapamati sa may Barangay Villamonte, ang Ticao family. Lusot na to dayon sa may sa may Iloilo sa Savannah, sa kay Mr. and Mrs. Ray and Marilu Ticao Goles. Sige, good afternoon gid sa aton siniiya nga mga nagapariser diriyo sa ila sini nga mga mensahe. Siling ni Sir Eric Serica, Miss Jazz, good afternoon. Ari kami sa may Montebello Subdivision diri sa syudad sa Bacolod. Shout out lang dila sa kay mother dear ko, si Concepcion Galapino. Ma'am Concepcion Galapino, happy Mother's Day. Wow, kanami, no? Thank you so much sa kay Sir Eric Serafica or Eric Serica. So siling niya happy Mother's Day lang in advance sa kay mother dear ko, Concepcion Galapino. Sige, ginagreet ka diri ho sa imo siniya nga anak ka, mga kabombo. So padala ka mo diri sa inyo siniya nga mga Mother's Day greetings kay aton ina nga pagbasahon from time to time. Si Dedan Sumanyon, mayong hapon Miss Jazz, happy Mother's Day. Labi na gid sa akon asawa. Happy Mother's Day. Tanan nga mga nanay,
what is the name of your wife? No, Ma'am Sir Dedan Sumanyon. Para nga aton siya nga ma-single out gid, no? Para nga pagkabati, wow, greet ako sang Happy Mother's Day sang husband ko, si Dedan Sumanyon. What's the name, complete name of your wife? Ate, sige. Damo pagidiri ang inyo sini nga mga Mother's Day special greetings, pwede gid kamo dira, no? Si Nanay Nits, sige, Adelpha Mesia, si Nanay Nits, Miss Jazz, ang amon siniyang nanay. Okay. Siling, pero wala ako. Sige. Wala ko kakita sa imo sining sulat. Sige lang kay aton ina nga angan-angan nun. Kita. You know what? Today is a very special day. Ginadumdum ang mapait, no, nga kamatayon sang aton isa sa mga baganihan. Subong adlaw mga kabombo, hindi man naton pagkalimtan, no? Ayan si didako nga hinimuan sa pag-angko naton sang kahilwayan. Sa pag-amlig sa aton sining pungsod Pilipinas. Today is the 128th death anniversary of our hero, Gat Andres Bonifacio. Sa mga ginatagaan sang special day sa aton siniiyang pungsod Pilipinas, kalabanan, may ara sila, single out, gid ang adlaw kung sa diin sila ang nagtaliwan or ginpatay, just like Jose Rizal, no? Ginatagaan siya sang tribute sa iya sining sa Rizal Day. Kaya mo man ang adlaw sa iya sini kamatayon. Si Ninoy Aquino, no? Sa Ninoy Aquino Day sa iya man kamatayon. Pero si Andres Bonifacio hindi sa iya sini death anniversary, kundi sa iya sini iya birth anniversary every 20th of November. Kaya nga subong iya nga adlaw iya sini iya death anniversary. Medyo daw mahuya kita, no? Kay kapwa Pilipino man lang ang papatay sa iya. Pero sige lang part of the history, no, ginadumdum subong adlaw 128th death anniversary of our hero, Gat Andres Bonifacio. Aton ina nga idulong sa inyo very quick diri sa aton si kahapon lamang Today in History. Buya ako anay sa pila ka mga panumdom, pagbalik naton basa man kita sa aton sin special Mother's Day letter, no, sa paghatag tribute sa kay nanay pagkatapos gilamang sini. Cell of Familia. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home. Kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibala-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut la vie son lunch cell of Familia, ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa tong 1814, tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa adtong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa atong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga 5 minutos na ang nakalipas sa takna ang 2:00 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad si Miss Jazz. By the way, Ma'am Adelfa Misia, salamat gid sa imo sini pagpadala sa imo sini nga sulat. Medyo i-prepare ta ni siguro sa Monday na lang kay hindi naton makita, no? Handwriting galit ni kay Ma'am Adelfa. O, sige kon sa word kuntani, no, maano naton, basa naton gilayon. Kaya nagpromisa ko kay Ma'am Adelfa nga subong naton basahon. Magaling kay alang-alang ang aton siniiya nga na Kit Andre ho. No, hindi naton mabasahan. Sige lang no, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagplawati sa aton si Masuki. Standby ka mo kay sa Monday may ara pagkikitaya sang Mother's Day special tribute para sa nanay ni Ma'am Adelfa Mesia, si Nanay Mitz, no? Nanay Mitz, may ari gid diriya para sa imo si Ma'am Adelfa ho, no? Sa aton siya nga mga nagapariser diri ho kay salamat gid, no? Saga pwede gid kamuya kapadala sa inyo sini nga mga kasaysayan, no? Sa pagtibong para kay nanay for the whole month of May. By the way, yari aning aton sini nga pag dumdum no sang death anniversary no sang aton sini iyang
Baganihan. No? So nasiling ko na, today is the 128th death anniversary ni Andres Bonifacio. Sa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Mayo 10, sa tuntuig 1897. O the same day today, mga 128 katuig na nakaligad. Sang ang aton baganihan nga si Gat Andres de Castro Bonifacio ang gin-execute, no? Gin-firing squad pinaagi sa ang iya sining execution pinaagi sa firing squad, no? Kag wala labos sa kay Gat Andres Bonifacio mga kabombo, ang utod niya nga lalaki nga si Procopio de Castro Bonifacio nga upod niya man, no, sa ila sini iya nga gintukod ni Ka Andres nga secret society ang KKK, no, ara man nag-entra man bilang revolutionary, no, si Procopio Bonifacio, no, firing squad sila nga magutod sa kabukiran sang Maragondon, Cavite. Amo dira ang venue kung sa diin ginpatay, no, si Gat Andres Bonifacio. Ang Bonifacio brothers gin-execute, no, sa mga tinawo mismo ni General Emilio Aguinaldo. Matapos nga nangin guilty, no, ginpatutuan nila nga guilty ang mag-utod, no, sa kaso nga treason kag sedition. No? May dalom ni siya nga istorya sa kung nga may division sa tunga sa aton siniiya nga mga revolutionaries, no? So si Andres Bonifacio sa nasiling na naton amo ini siyang founder ka ginakabig El Supremo, no, sa aton sini nga Katipunan Movement o kung KKK nga isa ini ka revolutionary society nga gintukod ni Ka Andres nga ang handom amo ang mahilway ang aton pungsod batok sa pagsakop sa mapiguson sadto nga mga dumuluong katsila, no? Si Gat Andres Bonifacio ginakabig father of the Philippine Revolution, bana sang baganihan man, no, ang Philippine heroine si Gregoria de Jesus. Nagtaliwan sa huben nga edad. Abi ninyo pilang edad ni Gat Andres Bonifacio sang ini siya ang gin-execute upod siya sini nga utod nga si Procopio Bonifacio, oh, pinaagi sa firing squad. 33 anyos kahuben pagid mga kabombo. So susubong ginadumdum ang iya sini ika-128 katuig nga anibersaryo sang kamatayon sang aton sini iya nga baganihan. Si Gat Andres Bonifacio nga ginatagan sa Pestidungog si sini nga birth anniversary tagsa Nobyembre 30 kada tuig. Ang Bonifacio Day kay isa ka national holiday diri sa aton siniya nga pungsod. Amo na yang suli, amo na yang kinalain ni Gat Andres kay ang iya siniya nga Bonifacio Day, no, nga isa ka national holiday diri sa aton. Ang iya siniya nga kaadlawan, hindi siya siniya death anniversary, unlike Gato Rizal and the late Senator Ninoy Aquino sa ila siniya nga death anniversary. Sa imo siniyang effort. Sige lang kay sa Monday, aton ina nga hatagan sang panahon ng imo sini nga paghatag tribute sa imo siniya nga nanay.
Halin naman sa kay Sir Ivan Podadera. Mama Jazz, good afternoon. Happy Mother's Day sa akon siniiya nga Iloy. Si Mother Dear Betita Podadera. Grabe. Avid listener, gina siya sang Bombo Radyo. Miss Jazz, halin sang bata pa kami. Sa subong si Mother Dear ko, Betita Podadera. Nagapaidaro na siya sang 67 anyos. My message for my nanay, I love you, Mama. Salamat sa tanan. I love you, Mama. Salamat sa tanan-tanan. Labi na gid sa pagpalangga sa amon. No, always. No, arigig kami diriya, Miss Jasya. Gapalangga sa amon ni Inday kag sa imo nga mga apo. Ginahatagan naton sa tribute si Nanay, si Mama Betita Podadera, ang dearest mother ni Ivan Podadera. O, sige aton sining advance Mother's Day greetings no sa aton siniiya nga mga nanay diri sa aton siniiya nga comment section sa Facebook Live. Siling ni Ma'am Adelfa Mesias, okay, Ma'am Jazz, pwede na lang sa Monday. Salamat gid ari lang Kodiri always, Galantaw live, kag mamati drama through Crystal Clear nga live audio streaming ninyo sa Bombo mobile app. Ari lang Kodiri Miss Jazz. Sa may Jeddah, Saudi Arabia, isa ka OFW si Ma'am Adelfa Mesias. No? Supposedly, ang yasin niya nga Mother's Day story ang aton sini nga pagabasahon mga kabombo no pero daw kaalang-alang gid sa Monday siling ni Marjo Balinas, happy Mother's Day, my mother Mama Bell Balinas and my wife Ruby May Custodio no. Mother's Day greetings to Mama Bell Balinas and my wife Ruby May no Custodio Balinas. God bless to all mothers. Boka nami man no duwagi ka nanay ang wife niya kag iya sini nga nanay ang greet ni Marjo Balinas. Sige. Sa Monday nilang ni kuntani may ara kita sang pagabasahon pro since nga we have only 3 minutes to go no kay may ara kita sang block time. Ihatag nato ni basahon ta naman ni sa Monday amat-amato nato ng aton sina-prepare today nga Mother's Day special nung aton siniiyang letter sender supposedly no si Ma'am Jocelyn no si Ma'am Jocelyn ang iya siniiyang Mother's Day special para sa iya sini nga nanay man no si Ma'am Jocelyn nga isa ka OFW man no dira man sa may Saudi Arabia. So kung mahatagan naton sa nagakaigo nga panahon, duha ang aton siniiyang letter no nga pagbasahon para sa mga Iloy halin sa kay Ma'am Adelfa Mesias sa Jeddah, Saudi Arabia. Ini kay Ma'am Jocelyn niya halin man iniiya sa ka Riyadh, Saudi Arabia. Ba puros na ng Saudi Arabia no na timingan gid mga kabombo. Sige ang Mother's Day special ni Ma'am Jocelyn sang Riyadh, Saudi Arabia kag ang Mother's Day special letter ni gipadala nila nga mga OFWs ni Ma'am Adelfa Mesias aton ina nga amat-amaton basa sa maabot ka Lunes no kay alang-alang nagid kita sa aton sini nga panahon. Ashley Amaro, good afternoon gid sa imo. Ma'am Ashley, mayo man nga pagpamati no sa aton siniiya nga mga nagapadala sa ila siniiya nga mga mensahe. Akon gali na greet ang akon sini nga nanay kag lola no ang akon sini nga nanay kag lola no siling ni Ma'am dali lang gid kay Ma'am Ariho
SG Franz Saligumba Jr. Good afternoon, Ms. Jess. Sa akon gali ginagwit ang akon iloy, kag lola, pati na ang akon siniyang asawa. Sang Happy Mother's Day sa kay Mama Jeneline Piano, Marina Piano, kag Angeline Rizal, kag sa akon nga mga pamilya. Happy Mother's Day. I love you, Mama. Mama Jeneline, sa mga sakripisyo nimo, no? Salamat gid Mama Jeneline sa mga sakripisyo nimo para sa amon tanan-tanan. Salamat gid sa tanan-tanan. Happy Mother's Day. Watching from Barangay Saga sa Bago City. God bless us all. Mother's Day greetings coming from SG Franz Saligumba Jr. Boko nami mo lang sa ila siniyang mga Mother's Day greetings. Sige. Impunto las 3 na mga kabombo, no? Sa nasiling ko na sa Lunes na lang, no? Kay may black time kita at jutay lang diri ang aton sininga panahon. Antes man yari aneng aton sininga words of wisdom, ho? Precious words of God from the Holy Bible. It's all about godly wife or ining wife of noble character. Di mo say wife, nanay man, no? Asawa kag nanay kag babayi. You know what? Sa Book of Proverbs, ara na siya, no? Sa Proverbs 31. Proverbs chapter 31, damo na da siya. It's all about the wife of noble character. Ang Proverbs 31, partigin ina sa mga kababaynhan, sa mga nanay, sa mga asawa, ang ila siniiya nga mga kinaiya suno sa balaan kasulatan sang Dios, no? This is the epilogue sang wife of noble character or godly wife. Dira sa Proverbs 31 verses 25 to 31 or 25 to 30 mga kabombo, dira nagasiling sa Ingles nga pulong, no? She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her household, and does not eat the bread of idleness. Her children arise and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many women do noble things, but you, noble wife, you, godly wife, surpass them all. Charm is deceptive, and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. No? Kanami, no? Ang Proverbs 31, 25 to 30, mga kabombo, naga-describe ini sang mga characteristics, no? Sang paminatasan, kinaiya, sa isa ka babayi, no? Nga, amo giniya ang gusto sang Dios sa mga kababaynhan nga dapat gid nga ibutang sa pedestal, no? A woman who is strong, a woman who is dignified, and wise at the same time, no? Ang ini nga babayi diri sa sining dinalan sa Psalm 31, nag-emphasize nga ang isa ka iloy, isa ka asawa diri wala na hadlok sang buwas damlag, no? Kag dako niyang iya sa pagtuo sa mahal nga makaako, amo ning rason kung nga wala siya nadlok, no? She is not afraid of the future, speaks with wisdom, manages her household well, and is praised by her children and husband. So, ang highlights sa siniyang Bible verse, mga kabombo, ang ginatawag nga true beauty sa isa ka babayi base sa balaan nga kasulatan sang Dios, no? Ang matudtuod nga kagayon, no, sa isa ka babayi o kun asawa o kun isa ka iloy o kun ginatawag nga godly wife. Amo ni siya, ginapraise siya bangon sa iya siniyang pagkahadlok sa Dios, no? God-fearing kind of a woman. Ang iya siniyang kagayon, no? Hindi sagwa, hindi sa outward charm. Kaya ang outward charm, ang outward beauty is fleeting, no?
rinot gid ina. Pero ang ginabuot silingon diri ang inner beauty sang isa ka babayi. No, she is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come, mga kabombo. The ability of this woman to face the future with confidence but not in fear, no? Kay bangod sa iya siniiya nga pagkahadlok sa Dios. Bangod sa iya siniiya nga pagtuo sa mahal nga makaako. So gina-compliment ang ini nga verse ga compliment sa pag-recognize sa sini nga exceptional character sa isa ka noble wife or noble woman, mga kabombo. So the rich charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. This verse concludes by stating that true praise comes from a life that honors God, not from outward beauty or outward appearances. So advance happy Mother's Day tomorrow sa aton sini nga mga iloy, no, sa akon sini nga dearest nanay who will be turning 92 this coming July. Nanay Mildred Magallanes de Jesus. Nay, we love you so much. Wala kita sa panahon sa liwatin ng inyong alagad, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, nag-invite sa pagpamati sa aton si masunod nga mga matahong mga drama, ang Tuyang Ermetania, Provincial Jail, kag Dear Diary. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ang ining abahanon naging popular sa itong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa